Yung dito. Ito yung pinapagawa sa amin. Parang makita niyo. Saan ka nagpunta? Bakit nagpagawa kasi? Meron ako niyan dati. Sinisend ko sa kanya, di ba? Yung design. Eh, sabihin mo, hinila ako ng best friend ko kasi nag-ayaw ka na eh. Hindi, ikaw ang nag-ayaw kasi ikaw ang nag-late kanina. Hindi ako nag-ayaw. Na-late ka kanina. Kung sa kanil pumunta ka din, habulin na lang kita din. Habulin mo na ako. Takot talaga ako. Gising ako 8:30 na. Nakalay. Hi there. Nakalay. Tapos nandun sa tenga yung nakatapat. Ingay kami kaya sorry na. Hindi nalalagay mo Ay, maganda yung ano. Kanya pala. Ito kasi may kusina na. Ito yung ganito niya, di ba? May kusina na may sarili. Tapos may yung God space. Saan si Kuya tutubig? Siguro. Okay na din. Ay, ano pala kayo using? Ito o. Kaya pala nag-Englishan kayo. Hindi naman. Paano ka nila? Kaya genius na genius si Kuya. Para maliwanag makikita ko yung kagandahan. Singkit ang mata. Eh, parang takot ka niya. Natatakot to ang karayom. Marunong ka mag-tato ng kilay. Yung lips mo I-try kay mo sa kanya. gago. Huwag mo naman ang yung kilay. Hindi nga ako. Yung micro. Tapos gumawa ganyan-ganyan. Buti ko hindi naman naagitan, no? Hindi naman Hindi na dadaan. mag-walk yung... Dito. Sandal ka na lang. Hindi na mag-walk yung mismo nilagyan ng tato. Oh my God. Parang masakit siya. Kapit lang, besh. Kaya mo yan. Meron naman siya sa kabila. Gano'n talaga. Para namang uwi mo ka rin. Hindi ka din, din ako sa akin ito. Sa amin naman yun. At least wala pa yung tato. Ang tapang, Kalawan yun. ang tapang kung ba't, ay hindi, parang hindi ko pa, Kaya. hindi niya pa daw call. Ano yun? Bro, alala mo yung dinala ko dito nun? Dapat magtatato yun, di ba? Ano yung tatato nun? Sabi ko sa kanya, Hindi ko pa kuling. Ano yun? hindi ba yun ako calling? Talawan. Amen. Kuling. Sinasabi nun. Tapang ko Hindi. sumama sa Hindi. akin. Hindi mo pa kuling. Sabihin mo lang na kuling. Pero lang pero. Kaya maglabas ng pero. Ang kurikot na no, dapat Hindi mo kuling mo din. Kahit anytime pwede kang i-kuling. Pag kasama mo hindi mo yung kahit siguro bibili ka ng tubig, hindi ka yan babayaran. Tulunukin mo na lang yung Tutukin mo laway. na ako. Parang ilo ko. Uy, grabe ka naman. Lumahan na ako ha, pero... Pero sobrang isa, di ba? Meron yung Ilocano na ganun, di ba? Oo, pero hindi naman lahat. Oo. Yan. Yun na, tapos na. Kuya, saktan mo ito mamaya, iniilo ka na. Pero nga na doon ko report. Ayoko, baka pagpasabi ba ako makatato ako? Bahala sa buhay mo. Namahan lang kita. Ibibiin yung kuripot ko na ha. Kuripot ko lang. Huwag kang maybe. Pag ikatato sa inyo, side of the money. Yan, Dahil dahil. Dahil ang ano mo dahil ikabit, masabi ko yun, mamaya sabi mo naman yung lakla ano. Ay, ito, akin mo, para maiba naman. Sinugos, mga parang silang may pagmagos. Ayun ang may tulog ko. Bola ko. Sabi mo hindi ko sinay. Ispadan. Hindi pa gagalitan ng sobrang close. Laban lang. Hindi ko pa napagawang video. Ay, ano? Ano? Ay, sorry po. Ano nga yung message? What's this?
bumalik ko talaga kami na sobrang gamit ang bottle. Pagpalit mo naman. Hindi ko ang pinipit ko. Wait lang, baby. Connect mo ulit sa hotspot, please. Bakit? Kasi natutuloy. Okay lang. Hindi, disconnect. Oh? Ito na yung kasi. Kung dyan sa bag ko yung ano. Yung hilo. Hindi ko pala dala yung... Ito nga yung bag mo. Ito power bank. Ang silawin ko ng baklaan pag may sobrang make-up. Ano nag-make up din siya? Kaya mo siya eh. Kung tumawa, ba't ka ngayon? Ito ba naman siya? Madaya. Hindi si... Ano siya sabi ko sa school? Kailan mo, upang bakla sa dito. Bakit si Sabi ko nga sa kanya, huwag masyadong mag-pick-up. Kasi makikita siya. Last and last. Kasampal ko kayo dyan. May natural yung bakit naman. Tapos pag magtagal na lang black. Ito yung doon pinutang namin doon. Pwede ka na, hindi, alam ko yun. First day. Magpaalam mo lang. Pwede ko mawala na pagkakal na natin. Pwede tayo sa tapos pag i-balik na ako naman. Hindi, mag-ibig tayo na lang. Ito lang maalam ko. Hindi, wala. Hindi naman yung pag sinabi ko ng birthday. Tapos mag-after lang naman sa akin. So, kailangan mo pa rin ulit kami. Hindi. Ang sorry. Salamat. Ito lang mo kayo sa ito. Pwede na kagabi, di ba? Oo, ito lang. Kung makakauwi din ako. Hindi tayo makauwi. Pwede mag-lakad tayo ng higaan sa dala. Maganda rin tayo. Pinabalak ko nga ito sa mga parang naisip ko, nalulay naman. Anong ibigay ko sa kanila? Hindi ko yun. Oo, alam mo yan. Gano'n na lang. Kasi ito naman, hindi ka nang Si Daisy. Si Daisy na pinag-ulog. Ito kasi rin tuloy. Kasi yung regular, nakasip lang yun. Kasi lang yung nakasip lang. Paano din yung pag nako pag-iwag ng yung regular, bigyan ko pa yung Kasi lalagay sa pen sa card. Wala pa ako, hindi pa rin ako nakalagay sa pila kasi wala na ako. Kailangan ko present para install. So magiging ito yun. Hindi mas kaya sa dati. Ano nga English? Ano yung bibigay ko kayo? Ano? Ano yung bibigay ko kayo? Ito yung bibigay ko kayo. Ito yung kanya. Super. Ito yung binigay ko na brand sa ano. Sa Super TV. pwede pa lang ba kumuha din ng more than mga ilang araw ba na? 130 monthly. It is not that ito. Ako hindi ko alam kung bibigay ko sa kanya. Okay lang din kumuha ng kahit ilang item? Oo, i-installment mo. So, pero, limbawa, nagkakuha ka ng 800. I-divide mo sa pay, tapos yung first payment 100. Limbawa, ayun, nagkakuha ka ng 800. I-divide mo sa pay. So, ang first payment mo is 266. Oo, sa first payment mo, ora-ora din, pag nag-check out ka, kukunin ka agad yung sakay mo. Tapos, limbawa, inagay natin ng 22. So, October 22, i-deduct direct ko yung price ko. Tapos, by October, November again. Ayun na lang din. Ano atin? Kasi ito kay Kevin. Dito na natin ito kung mag-7. Ano yung bibigay ko pa kay ano? Ang stripes. Parang may pagmatanda ang stress. Hindi, nag-stop din po. Ayaw mo nito?
Yan po, ito na mag-ano. Ano ba yung gusto rin nakikita? meron siyang parang ganito, ano siya, nakikula siya na parang ganito. So, inisip ko na mas yes. Kasi, minsan pag nalisis, ano siya. Nakalang sleep, kasi kami nag-book kami nung nagpupunta kami sa nakansin. Kasi wala nang nililin yung comments ko. Kasi na doon yung stainless na tawin na lang din kami. Nakalang sleep. Maganda sa salary din. Ayun na yun. Isip ko din ito, pero parang ano yung gagawin kung maganda ito. Kasi ganito na. Mas maganda ito. Kung ano mas gusto mo yung strike. Bakit mas okay yung strike? Hindi ko kilala ang ganyan. Strike? Yung na ganyan. Strike yung ano siya sa straight. Ano naman mas maganda ito nila ito. Maganda rin kaya po. Parang pangaganda. Ito? Hindi, yung doon. Out of stock na. Yeah, maganda siya. Pero sabi nga, ito isa dito, di ba? Yung plate white. Ito, di ba? Pareho lang din. Pero kasi, parang, ganda ba ang blue? Maganda rin. Or, Maganda siya blue. Pag naka-white siya lang straight. o yung blue na lang? Kasi more on, Mapansin yung kasi. Pag meron ang black as people na kita. Ano gara naman. Pero install mo ka, hindi na lang ito mag-iba. Install mo. Hindi siya maramdaman. Ito kasi tingnan nga ito. Right, check out ito. So, ano ang bibili? Ito na sa'yo, di ba? Ito na to. Finalist siya ba? O nag-ito ba? Tapos, ano nga? Ito kasi na, ano, i-check out natin yung Daisy. Ito yung kami kay Daisy. Ito din. Pero gamitin namin ito pala naman. Tapos bibili na kaya namin. Bibili din ako ng Daisy. Ito ko natin. Kasi kami yung Daisy ito ito yung mga Daisy. Ba't may mga birthday ba kasi? Saan ka na? Saan ako? Ayun nga. Yung black or blue. Asa mo yan? Yung sa basket ko. Kasi lang Kevin. Hindi kay Kevin. Hindi yung kagaya na nakalisa. Tapos na to. Ata. Ito parang may, hindi ka na siya kung sa... Tapos, Maganda yung cherry din kayo sa liquid. ay, kaya yung John. Dito ba yun? Sa dito yun? Sa paa yun? Yung cherry. Nag-post na siya. Bumaban yung Nagbabalibol siya sa kanya. Then, kailangan na natin yung pinalis para Okay na ako. I'm fine. So, ano ang action? Ito kasi di ba natin yung sa care, itong stripe. Bakit yun? Na? Ito nga. Kasi nga sabi mo small, nagdagan ako ng large kasi, ay ng medium kasi kanina nakita ko, nagbalik yung large medium nila. Diba nung nakaraan? Tapos naging cheaper siya, di ba 91 lang po, naging 72. Diba, ang tara saan yun yung dalawa ba? Pinag-click ka. Ay, Ay, naku. nagpipilian. Pilian. O, cancel mo na to. Ipapakita. Cancel mo to. Ipapakita ko nga. Ano? Cancel. So, ito Okay nga. na ako. So, saan na akin? Kasi ito lang yung bet ko. Ito TV naman yan. Kasi hindi na ibibigay pa. Saan dyan? Para kay Kevin. Kay Kevin na yan. Yung decision na yung Singapore Oo. Kevin. Tapos yan kay... Maganda kaya. Oh! Kaya na. Yay! Kulang pa ba? Dagdagan nyo. Sana po. Pwede ko sila unahin, maliliit lang. Sige po. Ah, sige po. Ay, meron ba kasi ano? Oh, sana. Walang Malaki kasi. Oh my God. Gano'n kalaki. Ang ganda ng ma-earrings mo, te. Ano, ang ganda. Sana all. Girl na girl lang. Diba? Ganun. Ay, kuya. Kaya nga ito ba? Ito lang naman, kuya. Huwag na to. Oo. Hindi naman nilalagay yan. Ito lang siguro nang saan ko tinalagay. Yung wag mo lagyan ng gulo. Kaya ka nila ate. Ito Yung yung
ayoko. Madali. Ang size mo? Ito yung size mo. Ilagay ka ang dali. Saan ko lalagay yan? Ate, ito. Dito, ito. Eh, saan ko lalagay ito? Hindi ko alam sa'yo dito. Ay. Or dito. Ano? Dito. Hindi pa. Hindi. Hindi pwedeng pag ganun. Dapat pag ganun. Iba ko yan, no? Dapat pag ganun siya. Kasi pag ganun yung ano niya. Oh, So, ito na lang. Ganyan. dali. Para sa Alin ba ilalagay mo? Ito. Ikaw dito. Ito, pwede dito. Dito. o, dito. Dito pwede dito. Tapos, itong pangalan. Dito na lang. Dito. Dito. Oo. Hindi masakit dito. Kuya, pag magpalagay din ako doon yung isa. Ala! Same din. Oh my God! Ako din kuya. Friendship tattoo na. Hindi, meron naman ako, pero So, iba ang request ito. yung sa'yo, akin Ito. hindi. Hindi, ito sa kanya. Asan ba Iba sa'yo? yung sa akin. Sa akin Tama ito. sa Pinterest. So, ito talagang dito siya. Ito yung sa akin. Ito yung may cross sa'yo. Saan yung care mo? Ito kasi... Ano yung sa'yo? Ito yung malaki? Pero puro white na. Hindi, sa kabila ka. Anong pangalan dito? Oo. Tapos dito. Relax. Saan ko ba ilalagay yung sa akin? Kasi meron Pato ko ako dito. Ilalagay ko dito. Ito. Yung... Okay, yung... Aji kuha kuya. Aji... May isa? Aji nagan mo dito latan. Hmm. Inchik girl. Saan ilalagay yung... Yung pangalan symbol? Diyan. Tapos symbol. Maganda yung symbol. Dito na lang. Dito na lang kaya ang... Kahit dyan. Sige, ma'am. Nandun din. Kaya nga. Ay, malit mo naman kasi yan. Dito na dito ko nag-run eh. Ballpen lang yun. Wala kaming narinig na g-issue. Lalagay yan sa dito. Relax mo si Kuya Ang Lucia. cute, ang liit lang. Okay na Ang yun. niya, Parang cute niya nga. Parang gusto ko tuloy dyan ilagay. Char. Ang ganda pero parang feeling ko sakit eh. Hindi masakit eh. Hindi ko sakit. Dito nga. Hindi Sa nga. daw Ay, eh. patingin niya nga pawak ka. Ay, ano yung butterfly? Ba't hindi pa yung lumilipad? Diyan pa rin. Gusto ko yung ma-earrings natin ko cute. Ha? Tay, saan mo yung binili yung ma-earrings mo, Tay? Ito? Hindi, yun sa kanya. Meron ako, B. Ba't di ka nagsasabi sa akin? Maliliit. O, dali na ka na. 10K yan, be? Hindi. 18? 18 na social. Mayroon 5K. Bigay-bigay lang din. Ano ang may nagbibigay? Bigay, be. Mga friendship. Sana mag-ipon Ang din mga ang friendship nalala- ng mga tent Kasi mo. hindi yan. Hindi kami ka ng white. Kasi tingnan Be, lasingin kaya kita, be. Para mabigyan mo ko na 18K. Kuya, pwede mo pa connect? May Tingnan ka lang sa Pinterest mismo. Tignan mo lang ako sa mata mo kung kulit na. Ano sabi sa titinda kanina? Ito nga ako, be. Parang makaihi ako. Ay. Mapusisi kasi yung sayo. Ibang... Sige, ate, mamaya ka na ha. Bawal Pero kasi siya half. Half sleeve? Oh my God. Ano yung design mo? Mamaya ka na, te. Mauna muna kami, te. Baka mga... Baka Baka lumipad ba? baka lumipad ka na. Nandito pa kami. Yan to? Atin? Maingay. Sorry, kuya. Maingay kami. Ito kasi muna natin dalawa. Bigo yung ingay natin din. Buti ikaw marami ka ng balahibo. Ako sa pa rin hanggang ngayon. Aray ko! Makapalo to. Kalang mo Lilipad na na. ako Ang niyan. liit ng akin. Sa akin Ang na liit ng... Kahit anong gawin ko eh. May mga Hindi ganun. nadadagdagan. puro feathers. Eh, palagay nga Patay ng mo. ibon din, kuya. Ibon siya. Pugad ng ibon. Yung mga patata ako nung katulad sa'yo? Yung sa akin? Ikaw na. Kung anong gusto Sa mo? ano? Ano yan? Pinterest. Saan mo lalagay din? Dito ko sana yung nilagay. Pag-isipan mo isin. Parang maganda kasi yan dito, oh. Kuya, no, maganda yan dito, no? Yan. Ito. No, yan. Ito. Yan, no? O dito. Pero may malapit dito sa akin, eh. Okay lang. Makailan. At mausap parang kumakatingin ka. Parang may something wrong sa akin. Eh wala ka namang may space ka sa mukha. Pwede sa bunga nga para makipot yung bunga. Sige, ano na ako dito lang ako nagbubuka. Ano yun?
Ano nakalagay dito sa ano? Pangalan ko, tapos Yung ganun sa... dito naman sa kabila. Pangalan ko na ko. maganda yung dito. Pero yung ano ng Kaya dito. bagay na under. Alam mo yung bar. Oh, barcode. Pagpunta ka ng supermarket. Sige, ganun mo na lang. Bayad na. Ito maganda na yung bag. Ika na lang. Bayad na yun. Ay, thank you po. Set ko na sila. May connect na. Daming ka. Ito may ganito din. Sino kasi sila? Yan, pero pala rin dito. Ay! Naluto yun. Meron na. Ito yung aking. Ito may. Bakit pa tulog? Ito, meron. Mountain. Gusto mo dito. Hindi ko naisip yun. Dito. Wala pang reply. Yun yun na. Reply ako. Tawagan mo gabi. Para madali. Gusto ko yan. Sige, dito na tayo. Oo. Ano may bag ka ba? Wow, sana all. Pero inano ko talaga. Kabila naman. Magpalita, inano ko. Sige, ibo ko na dito. Bigyan na to. Ay, dito na mo. Okay na lang. Meron pa rin dito. Wala. Dito nga yun sa Ito, ate. O kaya ito. Parang sa dito. Oo. Iba ba? Sweet nga na ito. Itim nga? Hindi doctor. Right ka ta. Ajay nang nagan ko pa na? Dito ba o dito? Oo nga, iting sa'yo na. Saan mo ba pala dito? Ito pa meron dito. Hindi ko alam saan maganda. Meron pa na. Ganas pa man. Ganito yung siya kaya wala siyang ano. Mas simple lang siya. Gusto mo is ano? Ganda siya sa hard. Ano siya? Ganda nga siya bitin dito sa kamay. Oh, oo. Ganito. Ganyan lang siya. Ito. Ito. Parang squid game. Gusto ko talaga ito. Ay, dami na yung akin. Alas 3 na natin. Pagpuyatan mo na lang. Alas 2. Alas 3 ng pang alas 3. Nakasearch ng pangalan ng Ito lang. Mamadali ka ba? Ito naman tayo doon ate. Tingnan mo. Sabay naman. Ito oh. Mali mo, may date sa atin. Kaya na mabagay. Isang buong cross. Tapos Ay, sa shading kapit yan, na- di ba? Yung alibata dito kay lalagay mo sila. Paano na yung ano? Yung plan? Anong plan? Yung sa do. Wala na. Wala na. Yan na. Kailangan ko maano before end of the month. Kasi kailangan ko kasi mag-reading yung Ano bang plan ko yun pa 7. Pero hindi dito. Pa 17. Butterfly. Ano? Feathers. Ayan, ganyan may bird.
Malaki Kasi dapat pag sa ganito ka. Meron na lang. Dito naman wala Ay, namang wala. space din. Oo, dito wala lang. So, walang space na lang. Dito na lang. Ay, pwede. Dito sa may collarbone na. O yan, no? Conversion. Ito kaya. Yan. Pag mag-ganito ka, collarbone. Dito na lang gamit ang alam mo naman. Ay, marunong din ito. Hindi ko na kami pagkaya. At meron na pala kami. Nakakainin ng photo. Ayun mga BXB. Asan nga? Parang ano? DSD? O di. Masakit mo dito, te? Hindi. Kahit maugat-ugat. Oh, hindi. Maganda kasi yung nagtato sa kanya. Maganda sa kanya. Dito din. Kasi nung nauwi noon. Ha? Nakaibi? Nauwi na. Oo, okay. Nauwi na sila mag-asawa. Ito ate. Ano ka? Ay, After ano? tayo sa ano, Ano Facebook? Flowers. Oo. Ano yun? Heartbeat? Ay, hindi pala. Coffee muna tayo, no? Yan, tayo. Hmm? Parang ayaw mo na talaga akong pao. Parang sabihin niyo, Lord, nagpunta ka pa dito. Ipak mo na lang yung bag mo. Punta ka na Yun na dito. araw. Ano ba tayo oras, be? Na oras na. Ano na, alas 3, mag-alas 3 sa bed ka ba? Nasa ano na sila, nasa hotel apartment na sila. Sarap bungay ng mga yan, no? Kagabi nakalay sila. Sabi inumin. Bakla yung gas nila. Anong meron na naman? First thing, anong gawa ng pinsan niya. Tapos mamaya, kami na lang. Friends na lang. Kasi ano to eh, yung sa... ano ba ang tawag dito? Ano siya? Mental health. Yung mga ganun. Pero pa, ganyan, ito, yun na nga, ay, screenshot pa nga. Hindi, mag-ano ka man ito eh. Ito. Diba? Siya, Ito na nga, yun. Ayun na nga, yun.
dapat na ganito lang. Maliit lang kasi maliit lang. Oo, ate. Kung ano yung napipil ng heart mo. Oh, yan. Gusto mo yan. Termo? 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 Ganit na siya. Hindi, kasi Termo? gusto mo yung mga backpack at termo. Mas tayo ka lang yung angel oxy. Oh. Okay na ako doon. Kung sa ano yan. Alin? Pero ano sa araw. Saan mo muna tayo? Kaliwa kanan. Kaliwa kanan. Kaliwa. Kasi meron naman dito, di ba? Meron na din dito. So, yung sigurado ka. Okay. Ha? Uy, ikaw mo lang yan. Okay, so. Ay, sakit din. Ay, nakit. Ay, dito nga papalagay ko songay. Kasi yan, natin. Ganda nito. Ay, mo na sa ano. Hotman. Ito, Pisces. Sino may kataas? Jawi. Dyan sa pins. Ayoko nung ganyan. Nakakawit dito. Ito atin din. Tatlong day. Trouble. Ayun yung gusto niya, ano, di ba? Trouble. Si Girlie. Kaya pag nagpatay, lagay mo si Barney. Naging ang trouble niya, naging si ano. Pagdating ko ng patutusin ko. Meron nga sa diba? Color. So kung dito, Meron akong panda. ano, meron akong Chanel dati. Yung nagtato sa akin dito. Meron na ako sa tanongin mo kayo. Kasi check ko kung nandito tayo sa design. Yung napaturo sa inyo. Napakita ko. Meron na sa kanya sa IG. Dito tayo. Patingin niya, ano ng picture ko? Asan ba? Saan ka nagpatato ng beauty dati? Doon sa Karama. Kaninong artist? Kanya. Wala ka pang naman ba? Say! Diyan. Ang pangit! Kung ang taba ng Ang ano, ang balpulin ko kasi. Daming bubin. Ay, lang siya naman napantang ano ng ano. Hindi. Hindi oh. Ano yung gawin ko ko? Ano yung batalian? Wala ko. Dito lang. Dito yung kaliit na
sabi niya, napahipad ako ng maganda. Ang ganda niya, no? Pero parang mas okay yung yellow. Ano po ng yellow? Ano? Dito ba? Mag-search ako sa Pinterest. Ang binigay ko na blue. Paras lang eh. Pas lang. Pas lang. Oo. Kita ko nga masabi yun. Ay, bayaran pa tingnan ka na. Hindi, mas kita yun. Mas kita yun. Tingnan mo. Pero okay na yung Ganda siya. Yung pangalaw. Pangalan. laan mo. Pangalan ng kapitbahay. Diba? Sa pangalan ng ex niya. Text lang, lalagay mo pa talaga yan. No? At least talaga. Iba kapit At least pa rin. may nag-forever kayo. May forever sa... Hanggang pato na lang siya. Ganito ko na lang. Ganda, ganda, babae. May isa. Alam mo ba, Shubin? Tapos ano? Dito yun, kay kanta. Huwag na dito. Maganda. Okay, tama. Hindi kastan. Maliit siya. Subitan na. Maganda siya dyan. Hindi na ako mapaglagay dyan din kasi meron na akong ano. Ganda lang. Tissue. Okay lang. Makasilip. Nakasilip pa parang. Dito yun. Medyo ingatan lang kasi Kasi dito is dito. nakarelate. Ay, green. Dito rin. Sa medyo ingatan. Ikaw gusto. Maganda siya, babe. Cute. Pwede na yung pa ganun, di ba, din? Pero mas gusto ko siya. Oo nga. Parang gusto ko siya dito ilagay. Cute. Wala baka masakit pa. In 5 minutes. Lalabura na, babe. Ay, masakit. Hindi. Sako? Hindi ko napapalagay sa paa. Ayaw ko pa. Parang hindi ko pa kahit. Ano,
Ay, nga, nagpatawa ko. Ay, tawa ko. Sandali yan. Ay, hindi ko alam. Ba't hindi ko alam? Ano? Ano ko kasi na yung ito? Kaya sabi ko din. Hindi ba? Yan talaga. Alam mo mag-bake ka kasi. Yung larasan sa lagay. Hindi sabi ko yung isang oras na lang. O mga isang oras na lang. Yung nantay na. Nag-ano ka na kay Kuya? Hindi pa. Sabi mo. Hindi pa Kaya nga nga, natin alam kung ano mahal oras na. mo. I-message mo lang. Ay, ba Kuya? Malapit ka dito ako. Okay, kasi ano na to, World Trade Center. Diba? Malapit. Tapos karama ka lang. ABCD. ABCD, oo nga. Ilang metro station na lang yun? Dalawa? Isa. Isa lang. Isa lang. World Trade Center, tapos ABCD. Oo. Or mag-ano, taxi na lang. Oo, mag-taxi ka na. Mag-taxi na lang din ako. Parang hindi na ano kasi magpapa. Message ko pala yung ano ng dress ko. Nag-order ko pala. Tobon. Tatatingnan. Parang nito. Kaya natin pakapi ang dito. Pakapi ko. Wala pa mo lang ako sa kapito na. Hindi niya pa talaga. May pakisap sa baba ko yan. Kapiteria. Huwag ka mag-expect mo ang Starbucks dito na sa Sakwa area. Malay mo lang. Hindi, ito yung nakapagita. Ano, saan ba po? Hindi pa ako nagpakapi kayo. Hindi rin ako nagkape. Pag-gising ko, gising talaga. Hindi ako nagkape. Hindi mo ngayon ano. Hindi yung nagpapagita. Nasa millennium sila eh. Layo na kasi sa'yo kung doon ka pa magkape. Malayo na sa'yo. Kailangan ko nang mag-ano. Kailangan ko nang Ang bago hindi ko nagawa. Gano'n, may bago pa mo yun. My God, ano pag iuwi ko dito yung matuturo sa kanya. Buting pag nakapunta na ako sa kanila, hindi na ako makakalabas doon. Pwede bukas. Ipapahok na kasi. Ayun pala. Oo, dito pa. 7 to 3 ako. 7 to 3. Ay, 7 to 3 ako bukas. Sakit? Bakit masakit? At di maiwan yung ganun. Umaga, gabi. Umaga. Lang ganda, simple lang. After ng days ko, Tingnan kasi may, anong oras na ba ang bukas? baka, May gagawin pa akong report kasi. baka 2 to 5, 2 to 7 naman ako. Hindi sa kapag pag ano, pagbago pa sa trabaho, pang hindi lang pang box yung report. Kung may dalawang utisip ako, dalawang matanda. Isang Ganda ko na yung kasama kasi. sa'yo kasi, okay lang sa'yo kasi, ano mo, Abnormal daw kasama ko. Nainis ka pa, diba may mga tip-tip na. Biglang nag-disappear ang mga tip. Nainis ako sa mga kasama ko. Kasi ba, Magulat ka na lang yung mga tip na wawala. bakit umano na? Tapi tayo after nito kung may time pa. Nalit na lang naman din ako. Masakit? Kaya wag itigil mo na yung kaya, huwag mo na tapusin. Masasaktan siya. Kaya naman.
Oh. Alala ko si Basta nung pinatuan niya dito. Tawa-tawa siya. Dito pa yun. Oo, andyan ko sa may ano, Big Moss. Sa may harap ng Big Moss. Dito? Oo. Hindi kasi man siya. Bakit? Tingin ako, Be. Ano? Huwag kang ano, hindi natawanan mo dyan. Hindi, huwag kang ganyan. Ay, ko. Saan yun nanggaling? Anong cute siya? Ayan. Ano ba kayo ipapalagay? Bayan. Sana ko. Yan yung matagal ko nang tato. Tapos nauna ka pa magpalagay. Nauna ka pa magpalagay sa Ay, ang cute. cute nga. Dito ko siya ipalagay. No? Politik na ano siya. Iba ng Pilipinas. Anong size din? Kasi kung dito, kasi parang pantay sila. Dito din ano. Oo nga. Last day ko pa yung natato, pinauna ka pa sa akin. Ano kasi lang. Cute. Cutie. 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 Nice. Pwede magugas ng tina. Bawal. Bawal. Bawal ka na. Asan mo, sir? Sukat lang. Ito, kuya. Saan ka ba pwede? Sa noob eh. Kago talaga si Hazel, nakakaano. Bantay ka naman niya. Lagyan ko maraming sugar yung kape mo. Huwag naman. Dito na siya, no? Masyado ka naman seryoso, Be. Hindi, hindi. Nag-joke lang. Ano sakit dito? Ay, pakulit ko naman. Naputol ka? Ay, ano na naman? Puto lang dislocate. Disconnect ka na naman. Hindi sa kuya. Antay ba siya? Okay, natapos na. Bye, kuya. Bye, kuya. Naku na. Tapos na, Be. Thank you. Welcome. Come again. Late yung thank you. Hindi siya masyadong mataas. Ay, ito. Ikaw. Tama lang. Tama lang ba yung ano niya? Tama lang yung pwesto niya? Oo. Ay, sorry. Ay. Silver sa Tama lang yung pwesto niya, be? Oh, Sure? oh, sure. Wait, wait. Oh. Hindi kung hindi okay sa'yo, di Delete lahin na lang. natin tapos baba natin. Delete na lang natin. Hindi na nagre-root kayo. Sino? Sabi ko kasi no, alas 2. Iba pinunta ko. Kasi nisto ako sa go. Nag-drop sa tatuan. Mga babae na naman nila. Ikaw lang yun. Pati na mga ikaw, saan mo ka papunta pumunta ka dito? Eh kasi namilit ka. Eh, dito ba? Kasalanan ko. Oo. So next time yun ako Nakapilit ka eh. Pantay siya. Ay, okay siya. Nakat, ano lang. Ang ganda. Maganda na daw ba yung katawan? Okay na? Tayo ka ni Charlie. Tayo ka na din. Ali bata. Hindi na nagre-root.
naka-download ako ng load. Walang wifi. 5 minutes ago ka pa nga lang ano. Ang nilagay na lang niya, no? Ganun na lang. Ganun na lang yung peda. Pagod na sa tuloy. Hindi talaga nakapag-ayon lang. Kapag ganito kasi yun nilagay mo. Sabi mo, gano'n ako kapag ba't ka ba nakikialam? Dito ba din yan? Sabi mo, sabi mo. Si ate kasi, Hirap ba yun? pangit, magdukol. Ito magdukol. Bulok. Yung nakita ko babae ng maganda. Yung rosary din. Rosary. Dito yung cross mo. Tapos pag ganyan. Isa. Kita ka nila lakay nila. Oo, nandito yung rosary. Ay, yung cross mo. Isa. Tapos may mga dito ano ba? Lalo dito. Sa balik. Dito din. Sakot yun. Ano dito? Barko. Sumaya ako palagi ko dito. Sana ba Uri sa barko lahat. nila pag bumili? Ito na na ako. Andito na yan, registered lahat ng barko. Ganun talaga ang mga yung nagtakot sa akin naman. Ganun. Marami sa mga barko na hindi ko. Maatik ka din. Ay, lobat na yung ano. Pag-ising itlog na yun. Wala ko si Ami. Ay, hindi ko pa kuling. Parang saan nilalagay yung pakpak? Dito. Pag shield niya yan. Hindi mo na kailangan ng airport. Hindi na. Lalo na ako kagad nagkapunta sila. Direct. Gusto ko na ano ko pa hindi pa ako exposed sa mga ganito. Nauna ka na, no?
Mahal ka naman ng Ang tatatak yung pamamahin pa sa TikTok ng tubig. Pati ko siguro tatakbo na. Okay ka lang, be? Nanto ko. Yung dami mong libag. Ang dami kong libag. Dami mong libag. Pinatangkal yung libag. ayaw po. Hayaan mo na lang. Parang nakita ko si Din kasama si... Ano na yung katapat mo nun? Na ang alaga niya parang may sakit siya na something. Si... JD na alam mo yung British ang ano? Yung ang pangalan ng alaga niya ay Sebastian. Naglalaro din ng badminton. Na maliit na babae. Na makulit. Kilala mo yun? Grace. Sino yun? Si Girlie? Girlie. Oo, si Kaaway Girlie. ni Julie. Oo, si Girlie. Kasama niya, parang kasama niya si Jane. Hindi ko nagkita sila. Nag-badminton. Baka nga. Mahal pa yung bowling doon, B. Ha? Mahal yung bowling. Magkano yung goal? 205. Ang isa. Isang oras. O 2 oras. Pero 5 players. First years? Maximum 5 players. Okay na. Try natin. Apat tayo. Dali mo si ano. May tabi na tayo. Sino? Sino yan? Apat. Basta, Apat lang tayo. Walang ako na gulo. lang gugulong dun yun. Ako marunong na. Sama natin si Kian. Sino? Kasama ka sa kape. Ah, Ang taga naman yun. Isang ayaw mo lang. Doon kami doon sa opposite side ng school. tumawag niya ako. Kaya kami bahay mo. Saan? Sabi mo na. Thursday. Gusto yung tawag ako ng pagpito ng buhay. Nakapasok ako sa Siya nag-reply?
Yun na yung may idea sa ano. Yung naman tayo. Ako din. Ako baka sumabot. Gusto mo tumawag sa Pilipinas rin? Sayang. Pero yan, tutubog mo lang sa hotpot. Okay. Tubog lang, mga 10 seconds. Para ano. Kasi baka sumabot lang. Yung malalaki. Wala na. Sige. Ito may lahat na lang ng pagkain na lang. Hello po. Free pa po kayo? Sige. Tapusin lang po namin ito tapos ko. Mabilis ko lang kapag nasa bata ka. Okay. So, ano? Nagpa-pray sa mother? Hindi. Ay, sa PGABC din. Mabay ko yan. Manusin mo na. Kasi gusto niya. Kasi at tabain. Nung sa 1 yata yun na. Pero pagtanong cleaning tapos adjust ang pagtanong. Ito sa'yo? Ito. Hindi pala ito, di pala yung mismo. Dati nga dito po ano kadita sa dagta Almaya sangwanan mismo ti Almaya supermarket. Ano pang pangalan ng salon mo? Games mo sangwanan na dati ko talaga clinic. 800 yata. Ang grabe ka naman. Tapos clinic po adjustment 100. Mura ko pa naman sa sila. Meron na ano tayo. Yung reaction ko. Ayan.
ko siya. Dati, pagod mo si Ngayon, alam mo, Pakpak pakpak mo niya, ganyan na lang ano na lang. Palupay-pay na. Sisiyo muna kuya, kasi pagbalik namin, palaki siya ng tawa. Lagyan mo na sa yellow light. Tapos pag nangitlog, share mo na lang sa tayo. Ay, matagal lang breakfast na ito. Manipis yung balat mo. Ano kaya? Manipis yung balat mo, lumugo eh. Complicated. Mukha lang mo. Mukha lang mo. Send mo sa akin yung pagkatapos. Nay, pinagsatwa. Pinagsatwa. Hmm? 8:20 nakmakuha nga nag-message ka niya. Nag-reply na klikat mo dara doy bagang mga ti sarap ang bunat ka. Hanggang 9 PM ka? Pa-adjust lang naman. Panak pa-adjust lang naman. Ada sarap ko di, ada sarap ko di. Bakit siya nakapag-message? Pagdok mo ka na may hindi ka nang Palagay lang good AM. nagpakatong. Yung may day ko, pagdok ka. Basit lang. Kahit sa WhatsApp ka, hindi siya magana. Na? Oo. Ay, sa WhatsApp pwede mo makakakanya. Na? Sa WhatsApp pwede mo makakakanya. Mayat ka na. Dahil ikaw lang talaga siya. Hindi na kasi magkaya. Good AM, ate. Good AM. Walang kaduksong. Basit lang. Nililaan nila. Chat pa din. Good Ay, baka AM. kilala mo ate yung Good nagtatawag. PM.
babae. Ay, ano ba? Ano yung nagkakalat? Minanagan kay mas Hindi mo lang yan. sige, sige, trabaho ka. Pagmut ka lang. Kasi kailangan kang nagpasok. Grabe, eh, kita, alas na ba yung nagpasok? Alas 10 ka pa makaawi doon. Nauwi doon. Kuno Sunday. No Sunday, umay na kami alas 5, alas 4 de, eh, ano ang kagluto. Tsaka ang aming bayan. Okay. Bye. Okay. Okay, miss you. Nagalit. Ano yung magawa na dyan lang? Sa katanong nagpahal. Mas okay na yung hindi ka nagpaalam. Mas sabi mo, nakatapa na ako. Kasi wala na yung magagawa. Wala na siya magagawa, di ba? Nadaan na yung Depende. Nadaan na yung sa gaano. Ay, totoo ka man. Kayo mo yung fan. Hindi, sabi niya, nagpatato ka na naman, bakit hindi mo kang yaya? Pinatikin mo sa akin ng tapo eh, di... Susubuhin mo. Siya nagpasok sa akin sa guardian. So, pinatikin niya sa kanya sa tapo. Hindi masakit. Masakit. Sigat ka sa kanila. Sigat Ay, ka ang sa ganda. Sinag. Perfect yan. Ah, I need to go to the doctor. Halika dito. Tusukan ka pa. Joke lang kuya. Sabihin ko yan. Yung isa. Hindi na. Ano Huwag ba? na muna. Huwag na daw muna. Kasi ano, wala na tayong oras. Ano ba na oras? Alas 4 na magkakape pa tayo. Maraming oras, day. Kapos ka na sa oras. Hindi, magde-dentist ka pa, alas 4 na. Magkakape pa tayo. Saka na, babalik lang kami. Oo. Andyan lang yung Sukat tabi. na ito. May next week. Hati muna tayo. Pagbalik ko, sa plan. Gabi talaga ito na. Babalik pa daw tayo eh. Di, sa kanya yung kalahati, sa akin kalahati. Para sure. Yan. Ay, ano man? Yung mahako. Ano nga? Masarap. Ano man? Lelas ko nga yung sugar. Hindi naman, sakto lang. Sabi niyo pa mo. Buti kasi ako. Hello? Nag-ano yung... Sige. Bakit ganyan yan? Magantay kayo. Saglit lang. May isa pa ako. Naipa-print niya? Naipa-print niya? Bukol. Naipa-print niya. Naabutan siya ng... Hindi, baka masyadong madami. Yung sakto na size na ano? Yan. Yung sakto na size na gusto niya. Ang problema ngayon. Kung nasa natin. Maganda. Kahit kung nasa natin ito. Lahat ng lumalabas dito galing sa bahay. Pagpasok ko na. Pagpasok ko. Paglabas meron. Ito, iparatok mo. Medyo malaki. Wala tayong oras. Hindi na. Mas masakit na sakit. It takes time. Siguro mga 1 hour, 1 and 2 hour. Tulog ka na lang May muna. lining pa yan ng buhok. Shaving, lining. Kuya, paano na lang ako kasi inaantan. Ito na yung pinaka. Duwa ka guduwa. Duwa ka guduwa. Nag-yosi si kuya. Kapamilya. Dito or. Ay, yung mastiff. Tapos na ang malilibre. Ano,
black. Si Winnie ko pula yung ito. Ipapaano ko yung dito? Sa paabi? Si nga sa paano. Tapos yung katulad. Wala dumugo siya. Wala dumugo siya. Dumugo siya. Yan ang tissue. Ang kalising kwento. Light. Ang ganda. Tayo yung tissue ha. Yung scarlet pa mo. Dumugo siya. Wala, ikaw na ate. Ikaw na. Wala to eh. Pagod na si kuya. Nangingi si kuya. Pagpakapingo na siya. Kuya, gusto mo pa massage mo na? Bago yung set of ano? Dirat. Lipat na ako pa uwi ng Pinas. Hindi na kailangan mag-quarantine. Hindi. Ano? Saan ko kayo ano? Ako, ano? Uboy mo ko sa'yo. Yung shadow ko. Kuya, etong ano niya dito sa taas, di ba? Ito. Dito, super. Thank you. Ay, maganda yan natin kasi Pulbo. Ang cute niya, no? Cute niya pala. Tama yung space, kuya. Sige po. Dito ba sa Hindi kami gilid? parang parang maminsan. Yan. Mga na tayo nakapian dito. Cafeteria lang dito. Cafeteria. Karakter. Maging patanda patanda kami kami. Nagbalik kami patanda rin kami. Confident ka sa magbukas. Parang taga dito lang. Thank you. Medyo sa taas. Ganyan, ate. Asan ba? Or medyo sa... Kasi ganyan siya eh. Unat mo. Ganyan siya. Hanggang sa nasa. Or nakaslat. Oo, konti. dito. Pag ganun, yung parang yung mga Kapag ganon. palawit-palawit niya. Oo. Ulit-ulit. Kasi yung palawit-palawit niya para dito konti. Masunod. Ganyan lang kapal ka. Ah, ganyan. Yung kasi namin. Makasan, diba? Makano. Oo. Ito yung sa akin dito. Yan, tingnan mo. Ganyan? Huwag pa ganyan. Ganyan mo tingnan. Kapag ganito, ganyan. Hindi ko makita. Kapag ganito. Yan, ganyan siya. Kapag ganyan. Tingnan mo na. Sa Sa ngayon. dito. Sa ngayon.
Sa tingin mo, pangit ka tingnan? Hindi. Kaysa yung namang pantay na Oo, gano'n. yan. Ano ba yun? Tinan mo. Pag ganyan siya. Mm-mm. Pag ganun siya. Tapos na. Pero sa akin, mas maganda na yun. Nakaganyan. Nakaganito ang design. Ay, Isa naman ang pantay na gano'n. oo. Kasi sa susunod naman, ito na may papagawa ko kay Kuya. Ipapaano ko pa, ipapa-enhance ko. Kuya, papa-enhance ko itong kapila. Tsaka yung dito ko sa Pati. bato ko. Gusto ko siya in-assert natin. And ano din kasi ito, cover up to eh. Infinity to eh. Dahil yung pagkagawa. Ganyan ako. Or pag ganun. Ganyan. Upgrades. Kuya, pwede mag-yung sasatin. Oo. Okay, inisip mo.
Excited? Medyo pagod ka na yata ko.
Hehe. Yan namin kay kuya. Agoy, sakit. Matikos. Agoy, sakit. Dili at kuan iyang kamot. Ganang kamot ni kuya. Adali. Kuan si kuya. Pas-pas siya ng trabaho. Ay na si kuya. Diri siya mo anhi para sa yan design. Isensa ni kuya, isensa kay kuya ang kuan ang design kay presuhan ni kuya. Di siya man ta kuan sa kuan. Ay, nasa na po kayo? Dira ko aon. Kuan. Bale, 102 po. Opo. Mag-order na lang po kayo. Thank you po. Oh, sa mo di ko din ani duha. Duha siya partner. Feather. Dahil siya angel kuan ba? Baka ugma ang duha na ko sa kauban man ni dire. Sa ano. Dapat sabay ni karon dapat wala man. Okay lang. Naos lang pastil ganina. Di nanti kapag magpadala ka kay mama, abdi ka ito. Sangkot ang dyan. Okay. Taw-taw. Hello, atay. Hello? Hello? Sige po. Anong floor na kayo dyan? 3-0 po. O sige ate, bye. Ganda ko po.
Anong oras uwi ni Nikki? Jen. Ano si Nikki? Anong oras uwi? Ay, bukas pa yung madaling araw. Alas 5. Laki na agakas ano? Hindi ka mamungagakan.
ganuman. Tingnan. Dumaan dito pa. Parang mo na. Hindi pa rin. Oo, nagimutod na lang. Ako mo rin. Tindog. Uy, nasi gamay. Dito naman si Amiya. Gamay. Kita ang dito. Hindi sa iyo. Dili man akong purpose na i-design ako. Tagbon mo na ako. Binago yung isa? Hindi, wala yung sa likod niya. Huwag na. Oo, dito lang yan sa ano dito. Yung letters. Di ba't ang liit na ito? Dito yan sa ano, pagtapal sa Patandang po ang bato. yung malaki sa pinto yan. Gaya ko minakata na to din. Tinurdas ko lagi ng litra day. Anong litra? Anong pa kayo na? Hindi ko lagi siya day dili. Dako sa? Tama ra. Ako ay na uy. Tama ra dili no. Dili. Anak dili tunga na siguro sa anak. Eh kayo pamot kay. Pero karon po ko bantay day. Dako dili siya day. Anak gani ko ano man siya. Dapat happy. Wala di pa na, di na makuan. Dili na niya maano. Sa likod dahil, kapag rigo, kapag siya dahil ano, bilang pinasya, ano na siya kung kita sa bipag din. Parang mo kung kumama ka din. Yan, nakabukod din siya. Tingnan mo mong pag-itapal na doon. Tingnan mo wala mo dito. Connect naman mo. Siguro pa pa. Connect po. Pa? Ay, salamat. Sabi mo.
Busog ka. Ate, huwag ka malikot. Huwag ka malikot. Ano lang ah? Alam mo sila ano? Wala ka na eh? Yung kayo makikita niyan ng kalasin ko. Ribbons. Ano sabi ni ate mo? Sakit. Yoyoy, sabi niya, yun. Yan, yan daw. Niloko ko din. Sabi niya, ay, sakit. Kita ni Mike. Saan galing yun? Ang kita niya. Hindi ko pinapakita. Tatanong yan. Hindi, nagpunta. Siyempre, di ba? Tatanong yan sa'yo. Ito naman niya yung napapansin. Huwag dyan, may kilid ka ako dyan. Parang hindi na makita. Palagay mo pa yung cross. Saan? Yung cross. Sabay daw si girly next time. Ay, Yung dragon. Sabi niya dito. Pinapatawa niya. Mamaya. Mamaya pakita ko. Pero dito daw sila. Malaki dragon. malaki. Oo. Isang buong dragon. Sunod daw siya. Sa Ayun.
Ba't anong ipapalagay mo sa kaso? Ayaw pa ay, gusto ko dito yung may letra. Maliit. Pero pag balik mo. Balik naman. Nag-bomb siya kay nanonood si Tito niya, siya sa Korea. Dapat ay mag-tip po ng pagkirin. Medyo siya na magpululog. Para mga pino. Iba ako yung nag-aog niya, ang butang nito, dikit. Nabawasan mo? Wala, yung plastic lang siya. Sino na? Ni? Ni? Naliya si Vincent sa naunang. Kasama siya. Operating room. Saan kayo na ano? Doon na sa atin sa strawberry. Uy, nasarap daw siya ako. Kumain tayo doon. Pagbalik. Pagbalik. Ikaw pangita. Doon mo na lang siya kami. Uwi na yun. Ando na yun. Sabihin mo, wait mo na lang. Sarap daw yung shawarma doon. Oo. Sarap na yung tusok na. Wala ko yung kapta. Pang ano na ka Maganda pag one stroke lang siya. Pero yung paulit-ulit. Pang-aayon ko ang May lining pa lang. So, one stroke lang siya. Okay lang. Pero yung balik-balikan siya. Ang dami kaya mo kahayin. Yung Hindi no? Painom ako. iban sa kuan din. Yun ang kababang. Uy, magkami sila. Okay, wala. Ganun, duloon naman dito. Yung tuwan naman ang palit na sa balik. Tiit na ron guys. Ang skin. 31 ba siya? Kaya, hindi sila matuo nga sila dito. Buwan sila sa utak. Nakaano pala yung mga Purify din. Yung hinay si Florida skill din. Ang ano din yung mga support, prediction, stand. sabi mo, nakamilang. Kailan mo pagawa?
May naka, ano si Onyx sa inyo. Kasi nang bilang Ang wala lang sa ang bunatas ka din ako ah. Para bukong makabunan sa ako. Ang dami. Pagkasami ng cross ko yan. Nagbalik ka na lang. Buhay mo na lang. Anong class yun din? Sabi na lang. Ito din. Saan sa ulit ng tayo. wala lang kasama si Girlie, huwag mo kasama. Hindi, bigay ko lang yung number ni Kuya para sila mag-ano. Ay, ang ganda. Ganyang kulay. Ako ayaw. Hindi, hindi ng kulay. Kaya. Ay, sige ko na lang ulit. Ay, dito ka pala ipapalagay. Pag ano na lang ba? Paano mo? Paano mo? Magtutok na. Oo, magtutok ka. Naroon. Buat ang cellphone. Cellphone ko lang. Na? Cellphone ko lang.
Ano ba ba? Gani yun eh. Ayan ko. Saan yan ang sinabi? Tapos na. Tapos na yan? Hindi pa. Single. Ano daw? Nakakainis to. Totoo ba? Ikaw, hindi, huwag mo na akong tawagan kung pangit lang din yung sasabihin. Ano na? Ay, hindi. Andito ako matagal na. Matagal na ito. Isa lang, yun lang. Maliit. Abo, bakit? Sino siya? Close ba kami niya? Tsaka hindi ko nila yung mga taong binabang ko. Giinom na naman ka, no? Pare. Ako ba'y kaibigan mo pa? Kaibigan mo pa ako? Ikaw? Tanong mo kung kaibigan pa ako. Sa inang Ano daw? sa inang po. Parang tinatabla mo na ako. Ilang gin ba? Ilan? Magsabi ka na. Aba, hindi ka na daw nainom na Red Rose. Hindi ka daw nainom na Alfonso. Gin lang ang tinitira mo. Anong balita? Red Label. Oo naman, sure naman ako dyan. Halata naman.
Dito sa Satwa, nagpapatato. Satwa, nagpapatato? Alam mo ba ang Satwa pag sinabi ko sa'yo? Dito nga sa Satwa, nakauwi na ako nung Pinas. Sa kota. Ayun na nga si Kuya Ulot. Ano na sa inyo? Ayaw maniwala. Ay, nako. Gaman. Nandito po ako. Nandito ako yung Satwa. Nagpapatato ako ng maliit. Kita mo? Kita mo? Oo nga. Ano bang nangyayari doon? Aba, nung minsan, nung minsan, matindi ang Maynila. Chinet ko. Sabi ko, kaya nga sabi ko, huwag mo, sabi ko sa kanya, okay ka lang ba? Sabi ko, hindi nagre-reply, hindi ako sinising. Bakit? Ngayon may my day nag-iinom sila ni paring Ron yata. Kailan yung huling inom niya? Oh. Yan. Pero nagkakausap pa kayo nila. Hindi kita kaibigan, Chini. Huwag ka maingay. Huwag mong, ano ba ako dito? Huwag ka maingay. Papatato kita. Anong gusto mo? Bombshell. Madami ka naman ng pabango. Aanin mo pa yun. Starbucks. Nag-iipon pa lang ako ngayon. Ay, di wag. Yun naman pala, hindi tapos ang usap. Ay, next month. Ako nga ang magba-birthday. Dapat ako ipa-birthday lang ba? Kalawatan kayo rin eh. Pag uwi ko, libre yung isaw. Okay. Sige. Sige. Tagot ka kay Lolo. Abo, meron dito lokal na lako. Laking tao. Bat and body. Bat and body. Oo. Sige. Ay, hindi. Wag na. Okay lang yung chingy. Oo. Mura lang naman. Wag na. Okay lang. Sige na. Chini oy. Okay na ba yan? Aba, ilan? Pagbabayad na yun. Ay, mga tatlo. Bigay ko. Oo.
pipicturan ko na lang tapos mag, ay, kayang-kaya. Bombshell. Bombshell, malaki. Katawa ko ba kayo? Katawa ko dahil para diba? Miga din, no? Kaya pala Ano? nabakira ba? Dahil tato siya, diba? Nagtato siya. Ay, Ano? maliit na bagay. Maliit na bagay. Parang ano, dahil siya, parang November na. Sige na. Huwag mo nang kausapin na, dami yung billing ba? Alis na. Wala ko sa Saudi Arabia. Nasa open country. Nagpatapos ko na sila Reviva. Kita mo? Ayoko nga kausapin yan. Hindi naman kami close. Tagal na to. Tagal. Bago nga ako. Sabi mo kay Chin, eh hindi naman kami close. Bakit biglang nakipag-close sa akin? Wala, day off ako. Tapos anong nangyari kay Maring Maki? Nini-message ko siya. Minsan kasi mga iba na yung kasi nga ay malala. Laging pa uwi. Gusto ko uwi. Eh, di bayaan mo na. Huwag mo na lang pansin. Oh. Oh. Oo. Tatay. Oh. Ay, regular. Tsaka regular naman ang trabaho niya. Hindi. Nagtatrabaho dito mo siya. Naghahanap na siya ng puno. Napahanap sa pabayaan na Pinay ko napapabantay din sa pabayaan. Iba ang nakakasama. Minsan siya. Tapos minsan matindi ang may ganyan. Alam mo, hindi naman dapat makita. Pinatas mo. Bayaan mo. Bayaan din. Hindi lang gusto ko ayaw mag-deal. Hindi na lang para sa mga.
Yan sa ko ang record ko kung daan niya. O, tanawa ba? Tanawa, o, pati to ka rin. Saan mo na, huwag mo nang pansin. Kung ayaw niya ibiwan, lumalbo ka na din. Ulo, Saka baka mamaya sumama ang loob mo, ay masagot mo parang hindi maganda Oo, ba? na misinterpret mo. ha? Diba? Dili man ko, tanaw mo daw yung nalahi ba yung reaction? Ikaw na lang ang umiwas. Oo. Wala man tayo ka ano Ikaw na lang ang umiwas. Baka ikaw ay madala ng emosyon mo, kainisan yung masagot mo lang. Kaya, Wala. ay walang mangyayari sa kanila pag lagi silang nag-aaway. I-add na to si Baban. I-add si Baban na. I-add si Baban sa Yung ligalit sa kanila, ano? Nakapangit pa. Hindi man, i-add mo. Mag-ama na sa settings. Wala na Awa. sa anak. Dami na pating alam na parang ang luho naman. Ay, maubit eh. Parang ang luho. Nakapansin. Ayaw sa ba? Dumami naman yung dumami yung ano niya. Sige, din ako pati. Ano pa din natin. Hindi na pati siya nagpo-post sa recording doon sa mga altar. Hindi na magandang tingnan. Anyway. Madumi na Kasi si tingnan. Ate, wala lagi siya. Hayaan mo na. Wala si Ate. Kung yun ang gusto mo, sing mo din. O siya, sige na. Sige na. Bye-bye. Bye-bye. Yan, tingnan si Ibo. Awa to, dali doon. Tanawa doon. Oh. Oh, ang lagi mo naman to. Ang mo naman to. Dapat may kasama ko yung anak. Dapat may kasama ko din. Ha? Kung paano ko. Mag, Kasi marami kang customer. Hindi pa ako nagpa-practice pa lang. nakapagpapis na. Nakapagpapis. Mahirap isabot ko. Ha? Karong bulana ra eh. Biglaan lang naman. Tapos na lang po. Karong bulana. Amo, man naman derong bulana. Oh. Okay. Oh, katapusan na po ana ra. Hmm. Ha? Oo. Hala, umuulan ate. Ha? Oo, sige. Pa dito no. Umulan sa Dubai. Umulan daw.
Kagini ang signal. Baka dito. Ulan sa Dubai. Umuulan naman dito. Sige na. Wala nang umulan. Yung way, mga 2016, grabe yung lakas ng ulan yun eh. Yung sabay ko, kulog-kulog. Tulog na mo nga. May news na Ngayon naman. hindi na masyado. Yung ibang parte na lang ng Dubai na ulan. Umuulan pa nga dati ng yelo. Mm-mm. Tulog na. Ipagtagsol kami sa labas. Sana ako may ano. Sabi na masyado. Ang mga baog. Yan siya. Saan pa? Yung Ano ba yung tissue? Prosen. Sabay ko. Oh, masakit na yan. Hindi na nakaspas ng pagulog. Pause ko lang. Pause na. Ano gumatay?
Parang umula lang sa'yo. Hindi ako nila. Sa likod ko nagpatapat na. Nagpatapat. Hindi lagi na ako siya makita. Naroon lang niya post. 1 hour ago. Durok mo niya. Ay, di ano man din ako. Di ano na ako siya. Wala ko pero Ano yung harap at yung sabi? wala na ko pero niya. Ano daw? Araw. Ay, kato lagi. Ay, oo. Nasa nino. Ay, shit. Noon na ba ito? Ganito po yun. Ganyan lang. Araw lang siya. Ay, oo, laki. Pag na ako nito. Sabihin ko. Ay, sakto lang. Pwede ka na ako. Ang sarap. Gaano kalayo? Saan mo ilalagay? Ito na lang. Ano nga lang yun? Pinya? Ay, hindi ba kayo natatakot sa totoo ko? Dali lang eh. Kamay raman. Magsaya. Di maagtanig pa. 20 minutes. Maganda yung alligator ni ate. Parang gusto ko yun. Saan? Alligator. Oo, mga magandang rin. Ate, tanong mo daw. Hindi siya nag ano. Kuya, ganyan na ba yung Ano ba yung ginagawa ko dito? magkano? Ganyan na kulay? Oo. Ay, hindi ko alam. Pa-final mo yung design mo. Ipatanong mo Mas, yung kulay. mas maganda yung Next week pa. Tayo na siya. Ito mo lang. Kung si girly, patanga-tanga. ano Uutos. yung design na tayo? Likos. Ay, feeling ko bumabato. Ha?
Kahit ang kulay, orange, parang orange red data. Pag ganitong yellow, magkano? Hindi kasi masyado. Ano ko ka? Ano Hindi masyadong klaro. yung lagi niya? Black lang maganda, no? Ito daw po mismo. Yan daw mismo talaga. Hello po. Ganyan daw talaga, ang design. Yan mismo. Yan mismo. Kailangan maabot siya dito. Tapos ganito lang daw pala. Joke lang ko yan. Dito daw. Saan niya ba papalagay yan? Dito daw. Asa ka Doon. na? Ay, dito talaga ganun. Patingin niya ako ng Saan yun? Ay. Dili, hindi ka mga kami. Ino ito. Yang wa diri ko itak ko. Yan sa ko. Ay, dari naman Sobrang sakit. Ganda. Hala, hindi mo ako makasipin sa trabaho ng maiksi. Okay lang yun. Ito mo ba din? Lagi ka rin. Kasi kumalamig naman sa office. Hindi na talaga. Nakarelax na to sa amin. Eh, ba't pinalanin mo yan? Gusto ko. Okay. Hindi mag-long sleeve ka lang. Oo naman. Uniform namin tapos suotan ng ano. Tsaka mag-winter naman. uy, nag-add ko. Suotan ko na lang siya lagi ng ano. Parehas yung nalagyan na lang. I-accept ko. Naitanday ko. Dahil sa duwala din ba ko? Hello na? Natulog na mo? Sige, sorry. Sige, tulog mo na rin. Oo, man nila. Sige na, hinahanap. Good night. Sige na, ganito tayo mama. Sige na, good night. Tulog na sila. Saan na talaga ito? Dito. Ay, di rin dito. Kapagod na sila. Sige. Pato. Kasat sila? Sila. Ay, salamat na ta. Para isahan mo anang kuya, sakit. Sa collarbone. Haba ng collarbone. Ang dami mo ng tattoo. Sumpana ako ng anak ko nito. Ay, straight o Straight, no? Ikaw mag-ano? Ang araw ba niya kapag ganun? Straight man yun. Hindi pa slant konti. Ang gabi pa naman eh.
pero yung araw na nasa ano kasi. Dito yung paro niya sa ano. Tataas Pa no? straight na lang. Anong gusto mo? Ikaw, Kayo kung ano maganda tingnan? Pa straight o pa slant? Pa straight na lang. Para yung araw straight na lang. dali ko dumating ako. Kasi dito kasi sa kabila yan eh. Oo. Para pataas. Ay di pag ano kuya, wag na lang dito sa tabi. Mas maganda tingnan na. Tingnan mo ate. Oo. Ganyan. Wag nang papagano. Saan sila lagay? Dito lang eh, sa bakuna. Mas maganda pa pag ano. Hindi na dito. Yan. Yan, mas maganda. Sino bumatay? Tissue. Ayan po, kanina makapagod sa dito. Pahiga ako. Sandali lang. Medyo paksan. Ay. Ilan? Yung daw paksan. Taas mo lang yung pang. Na-appeal. Ay na. Pwede na siguro. Bantay mo na. Grabe ka, di sa bantay mo. Basta picture ang ko ano na ako.
Hindi kung pagpusin nyo lang yun. Isa mo pagkantana. Okay, almost. Bastos ka naman. Tawa na pinagpapabigyan ko. Hindi ako. Yes, hindi. Dito pa. Kasi wala na naman siya. Okay, tayo kaya nag-reply dahil di ba mas nakuha. Masuk ko hindi reply. Hindi siya buong Sila kapag dito ka po. No. Dito. Ano yan? Ha? Ano yan? Bakit sisuliin mo? Ibe. No, yung okay. Ang bakura mapusuli. Bakura mapusuli. Ay, sige po. Ano pa? 20 minutes. Hindi na ako daan na ng maliit. Hindi ako ba daan?
mamaya na lang kumain. Magpatagutan ni Diyan. Ay, pupulo ko nga. Diyan. Saan po dito? Ha? Yung dalawa. Bali, ano yun. Isang ano lang yan, lagayan. Hindi kasi siya pwede kasi straight siya nakalagay. Ang gusto ko kasi dito. Tapos, ilan? Uy, hindi pa kinuha. Kaya wala tao, pero sige ko sa kuha. Gusto lagi kang bang. Oo, eso. Atay ako yung ulit. Baka na yung gamit ko gawa. So, ano ito sa gawa ko? Ay, naman ito. Ay, nagarkila ka? Kapita. Kila po. Salidin. Kaya ka lang po ito. Ano man? Ano, ito dito. Daghan? Ano di eh? Wala kay ka-closes ko? Wala. Open mo ko. Warang kopi. Pero, may gabi. Ano ko gabi pa ng bato? Wala ka mo. Ipakas. Pero, wala ko. Asphalt ako. Sa Dubai naman. Wala ako na texture. Kaya ginagawa din ako pa. Ay, wala ka naman sa picture gabi, no? Nabot siya. Oo. Nanak ko siya siya. Hindi nga, wala. Oo. Italiktan na ta. Wala ka naman na nag-drop. Ano? Nagalit kayo ba? Nung dakot man siya nagabi, no? Ang ang ano nang kasi pag online ka? Tutok mo pa yan.
Dasal, tarong ako. Nagdudutan ako. Ay, doon. Ano ka naman? Ay, katuntang mga. Ulit ang sayos na yan po. Ang lipat ko nila. Ito na po. Saan ilagay ito? Dito, tsaka dito. Yung isa dito sa maliit lang naman. Ayaw, saan mo ilagay itong isa? Dito yan. Tatag ko lang sa Maliit yun. mas maganda yun kasi mas maliit yun. Hindi ka kahit hindi matatapalan yun. Oo. Pero the same lang ba ng ano nito? Oo, pares lang. parang. Sawa naman yung butang ron. Wag Uy, din. kaya magwante ako kaya magpaano yung butang ba? Saka yung Chinese eh dito. Ah. Yan. Huwag bunting ito ba? Pero sa paa mo na siguro kasi mas ano siya. Ano ka nagmay? Kaya lang nang gagawin no, kadali ano. Oo, no, gamay. No? Ay, dilit na yung tingin mo na. Kasi baka mag... Lagyan mo ng clean film. Kami yung clean film. I-last na lang yung malaki. Hindi pala dyan. Saman. Ano na lang pala pag matatakot, no? Before ka, yung Nawag sa pag-umi. Slide mo kung kuha na dahil. Asa sa? Kuha sa balay sa muna. Nang anak sa kuha nito sa bago. Bakit siya? Maliit masyado yun. Hindi mo matatapalan. Buti may ganito pa rin na ano, na design. Dami na akong inasay mo. Inapos sila ni Day. Anak nga akong design. Jadi mo po. Dito mo linig siguro. Go. Wait, thank you. Sana ulit. Parang kayo lang po. Sige. Sunod ulit. Ay, pabuka. Pag bago mo tapos. Kuya, message kami sa ano na. Oo. Baka man daw no. Baka din mo. Ha? Hello? Wala ka mga ano. Sige. Iwaan ka. Bigyan. 10 minutes na niya gasa. Dito mo po kung kalabutan po. Di mo po hindi ko yung ibabasa. Ano kailangan Diyos mo mag-ano sa iyang mga mando? Maglalaban. Wala mo siya ngayon nga mag-anak ka. Speaker lang na siya. Hindi ka pa, hindi pa katatawa. Ayaw ka mo sa ganun. Pa lang. Di ba lang, first time lang ako. Tingnan mo ba dyan?
Ha? Pero nag-sync man sa kuha imong mga contact sa imo. Alam nga, eh, imo mag-open sa ako ang cellphone mo ka. Ano dahil na? Ipikit muna natin. Asa na Ito. ito? Huwag kong tingin ito dito. Tingok siya. Wala man naman sa ano dahil. Paano kaya? Saan man niya? Taas ba yun? Saan ba banda ito? Dito sa ano? Pali sa May color, may color. Collarbone. Sa collarbone. Di ba? Nada kay collarbone. Grabe po ka. Uy, di ka tao. Ay, dira ka mo diri aday? Tara na kay gamit, di dira ka dira. Dira ka na ko diri sa kilid. Ikaw na lang mo sa kakamot. Ibubo. Maglikod na sa tato. Tanggalin mo na lang yung isang kamay nila. Ay, ano? Ba? Sagot ka kang Asa man daw? Dara sila. Diyan si Agel. Ito bukas ka din ay lahat. Asa man diri? Dumol kay ka dyan. Dira, mo na. Ano yung kabagkando ka? Nakakawatang ba? Doon. Ay. Gubat. Picture sa kata. Wala na, talian na lang siya. Man sa matanggal ang isa. Oh, anak yan. Anak yun lang. Diyan. Ala, madaot siya daw eh. Ha? Madaot na Ano sa man? nina. Sige ra, sige ra. Mag-inis pa mo ni Ayag sa nina. Ayaw mag-inis. Kuha na yung barahay mo. Tanggal na sa David. Iana, ano ba yun? Sarap na matanggalon. Iba naman ito. Virgin pa ba yato? Di ba takabalo na yung anak? First time mo? Kuya, Virgin ka sa tato ba? First time mo pa siya po. Huwag mong saktan, kuya. Ano ba sinilak ka dahil? Hindi mo pa sakit. Ingon ba yung kadili? Hindi nga. Wala mong bukog sa mong dugan. Gusto, katugon ng patatugon niya. Umbi ka, ibo ka. Basta na naman to. Nagkira ka sa hitiin. Naghandit na to. Ganyan ba? Unsa ganito day pagka-arrange day? Yang, ganito siya dapat, kuya. Uy, balik-baliktad na Tanawa sa imong kuan day messenger day. Tanawa sa imong messenger. Kaya nga, agibasa na ako yan. Sabi ko. Kaya ubahan na yung yang Yes. Balik. Pangalan ka ako na. Na, Straight lang natin. Oh, sige. Pero may pa. Parang Ano ba talaga? Oh, parang pababa. Parang may slanting. Ano ano ba talaga? slanting? Spread o pababa? Slanting mo, siguro na. Ano doon, nagka-dede dito pa naman ka na. Galing sa Sino ka, uy? Kasi naipit. Ang bandala. Ay, bait siya ka. Ganahan. Nice siya. Pay. Phone na. Ikaw na ang nagwagi. Uy, nanibagong point. Gloves na ito. Kuya, dapat dito mo unahin para siguradong masakit. Hindi. Alam mo. Nasunduan na ninyo yung amiga bibig. Baliktad anak ka. Sakit siya. Uy, kabastos. Wara. Pabuka ka na yan. Wala, kasi ba ito nakamulibig. Tama yung team ng salsalit. Salsalit. Tama. Itabang Lord. Wala. Dili mo isakit mo na ba sa netiklot? Burong. Dili sa kapag Kahit budo na. Hindi na ah. Ay! Ang sakit yun sa gumay doy.
Hindi ko. Ano yun siya? Kaya ang hotel? Hindi, makahilok. Yung ko na. So, gimok yun siya. Uy, ito ko, nainaya ko yan. Tabang. Hindi, gimok lagi ko siya. Ang unod-unod ba ito? Ang saba. Uy, lini. Ayun na lang yung pabutang dahil. May tato na si Lenny, gagi. Nagkano to ka, Lenny? Katikil ka mo? Sumukan. Dilap ka rin ako. Kanang tuldok pa lang mo na butang. Isa mo kataka, isa mo. Tao din kayo, tao ka mami. Magparamdam na siya. Ay, hindi. Ay, nakancel na ako kasi siya. Istigahan na lang na ako, Dave. Yung ragay. Kuhan dyan sa ginit, dyan siya. Sa first lang naman yan. Di ba siya as inasakit, pero gimok dyan siya. Mahumaling tato yan. Ay, dili sa kanya. Mani, dahil siya mo. One color lang ganyan na lay mo sa ako. Dagang color. Di ko ko nalay colorful eh. Magbuot na ako mag-color-color ko sa tato. Ano? Ano man ang nakala na lang. Ba, hindi mo na yung tato ka. Sa first lang man sakit. Sakit man siya, pero ako ang first one. Okay naman, sagit-sagit na para di din ka natin. Niya, ay, galing mo. Si Kuya mo, radyo gidiin dyan ni Kuya Jun. Saan na yung kasubok? Galit si Kuya ba? Ayun lang eh. Ang liit-liit lang yan. Di mabre ang tahiana. Tayo ako nag-inspirahan doon. Di tahi, sa piglat man ako na yung tahi. Ang hugas ko kag na-ignorok to niya. Maglabang na ignorok do. Tawalo sa inyo na magpatato ka. Wala. Mag-video call mo, surprise. Ana. Dili na ako pag nasa kuberto. Ito, yabi mo. Masag taga-dari. Pinoy. Hindi. Paramic taste, Pinoy. Ito ko ganarog ka ng ibang lahi kayo. Ano? Maro mo gihapon. Hindi lang namo mo rin. Maro mo gihapon Pinoy dito. Siguro, pero sa ako di ko amot. Ay tama ang gaya na yung una na. Pero Dari ano, tama, dipir gid. okay na paramdam ng amo. Sa isog mo rin ang tama ko. Pansin lang ang tama. Kasabot. Hindi ko siya kasabot, nag-away din yun. Ang December na lang lang. Kasi wala naman yung reply ako. Wala. Ang load na si Kuya. Madaw ka po. Oo, gusto siya. More na yung trabaho dahil kasi wala anak sa balay. Meron luto. Luto? Kailan siya magluto, no? Talit niya. Pero siya talit. Hindi ka malaki. Hmm? Sa Hindi mo pwede na sila kalakabit kung manawag. Ano ka pwede? Kaya ano ka nang tatawag? Ano ka nang tawag? Pwede ko makasipat kung makatulog sa dito. iya, kumanawag ko ang gabi. Aha pa. Pwede na manawag ka. Salit-salit mo siya. Madam. Nang tubuntang mamay gawin na. Kawan na ka makaulit. Kapun na. Kung mga ano lang, may Sunday. Wala. 100 Wednesday. Okay, Hindi rapid na pa. tawag mo.
First na yung ka. Kaya mo. Uy, puyo ba? Igliho. Manhiwi na kinalang pakpak ko yun. Typing, oh. Magsain ka na lang. Hindi puyo. Pagluto na gawin na yun. Ako na lang magsain. Ay, para dili ang lata. May kain ka dyan. Pagwasa ay kain pala o magsain na to. Eh. Nakalis. Sabi di ko kasi ito. Ikaw ko kaya ba? Makabalo siya ba kung naglakaw na ito? Mabasa. Hotspot din na inuna ko hotspot. Hotspot ba? Ala siya, ano daw na ako wifi. Nag-fix daw ko sa Nubier. May wifi dali sa talon. Ba't makamadyan na? Nang may wifi dali. Nagyara pa na yung mukha mo. Wala pa na. Ang bago. Kaya, Lokal yun. Sorry na. Kayo sa nila ko? Inabot ko na. Kayo sa nila ko? Area. Diyan na. Diyan na. Siya. Magulag ko. Kasi dito. Pero ina patagurasan na kanya rin na. At siyempre, gabiin, nakatong kasal, o may mga yaw-yaw. Hindi ba nga mo? Tinalingaw mo. Kapag ka. Kasi palag-palag madam. Yaan. Diyan po. Ito lang siya. Ano naman ang biyak ko yung dati ko. So, sayang dali mo. Ano dito si Ate Kat? Sunday ba ka? Pasok ka dito. Wala. Excited. Napaano kasi nakatagalog ang Tagalog napaano ko. Hindi. Ano ba yun? Yung hindi ko ng TikTok. Hindi ka nagsimot mo. Pag-alala. So, problema pa na ko nga ako nag-tell sa iya nga late kong uli. Nga restay man ako ron. so ganun. Uli kayo buntakin na yun. Kapatag ko. Hindi na daw siya lakaw. Pero ako nag-tell nga late kong uli. Ako ka nag-inform mo lakaw ka. Diba? Ikaw na kita kay Karon na. Wala man siya. Pag naa siya, di ko katingog. Di ba, dili na siya sakit na. Dili, ako na lang git-chat. Dili man siya first lang man ang sakit. Lang ko na bikit. Paano na siya tato? Paano ko ikatag kayo nang gitato tayo na. Luputi ako sa imo ano sa picture. No? Kana ko ba lamit kita nang Dalawa ni mo. Nalindo. Kamu ang gitato.
Friday. Kung babalo sila mga buki, sino mula ang apil, no? Ito, yung malang kain ng dami dyan sa Bilya. Ano ba na yan? Memories mo na yun. Pag-visit ako. Oo. Medyo di patawag. Ano din ang amo din, ano lang ang babae. Since when daw ko nagplan na magpakulo ng buhok? Ano? Ano din siya Kailangan lang? hindi. It's not on my business. She's when you're planning na magpakulay ng buhok. Kung nagani ka na. Sana ulit yun. Natukan sa kailangan. Dapat na kamukha na lang. Date na tayo, eh. Oh, yung anak, yung mga amo lang yun. Ha, Hawa na ko dito. Siguro ko. Hindi mo kaway? Pero ay, butan yung alaga. Ang nanay, rin dito. Okay, ang inahan. Ano si mga away? Di man, kaning kontrabida, kita tanan. Kay, Anong butan mo lang alaga. Kaya, tala siya ginag-spoil daw ko itong alaga. Hindi ka balik, hindi ko itong alaga. Balik ka na sa balik na daw ko. Wala, hindi ka darap. Hindi na gida. Yun nga nakasundo agro. Nakalit ko. ano pa rin. Baby lang pa lang. Baparali kayo. Maurang na. Maurang na. Napagulat ang good. Sa tamang ano. Pamit. Pamit daw mo. Anak pamit ko. Anak lang ang gitan. Ay, pag doon yung ginana lang. Anak lang. Anak lang ang gitan. Saka pagkakita nila, pag picture balik ko, pag picture kayo. Ano na lang sa ito. Sa lain na ito nagagibig. Tragik. Wala yung check na ko yan. Tapos na ako sa likod. Hindi na daw, may karapatan yun. Sordo na. Wala sa kontrata daw. Hindi na ako sa Tama eh. Ay, wala ka din na ako. Wala pa sa wala pa sa mga pananganong nakaka-isaktivo. Wala pa niya napansin ko. Napansin na niya pero wala pa siya ng pananganong. Ano, tanawin niya na. Patahan mo. Oo, wala na yung mga ano yan. Dahil hindi ko pansin. Ay, ano yun yung mga kasi nga naman ganyan. Pag na ay mabili. Kamay naman na. Bakit ba eh? Pagluto lang dabalik.
kanin ang tanong natin. Luto ko na kahit lahat. Ang pagpapagsasahin niya. Awa. Nagbilin mo din ang kapis ito. Ha? Ano ang ano? Nawala. Nawala, mairot mo na siya. Inigmahon lang. Huwag ka mo tumulap. Pinaman ay kilim pala na. Ito mo tamay. Huwag na matapala niya. Isang tawag niya. Basta, magpagdawin mo lang ito. Pag-indomie na lang din. Kaya, Uy, kasi lang na yung doon, no? Tapi mo. masakdan ni Bastia. Nakaman daw, hindi niya din. Ang dagan. Tara na. Tapos, 9 to 10 doon pupunta ko. nagtatay na lang kapag. Bastos ka. Ayun, nakikita ko yung magdala. Pwede kayo video on this eh. Ay, okay. Jagas eh. Asa pa, alam ba din? Agas. Nice. Magpapaano ako din mamaya. Ganyan din para parehas tayo. Kita siya dahil, no? Gani, parehas tayo ha. Ay, kulay yung ano pa. Alam mo, hindi ko kumanta. Ano mo? Rida na lang. Sumandig ka na. Ihiga mo na lang. Higa. Ganyan. Inisip ka niya. Higa mo. Balis ka lang. Higa. Higa. Pinang status. Sige lang. Ibu kay kasak mo po under, no? O puti kayo. Hindi pa ka. Di ba? Hindi pumatas sa Kalipangan tayo. Masik kabuhi lang din. Doris. Tingnan ko.
ba niya kung ginauna ba? Ay, di man siya sakit diri day? Diba? Hindi. Silang lang, diri na lang nakadala ko ito no. Magpatato ang sabi silang lang. Diri na lang. Kaso bakit ang hindi nakakabitas ka ng ano, Friday. Isod ko siya day? Sa Friday ang Friday ano ba? Saturday dito lang. Andito ko lang ang Saturday ah. Pero ito ko pa kasi nakapagpapay. Yung nakaraang Saturday sana kasi napainom kasi kami. Ano kasi ito? Birthday na kasi yun. Kaya napainom. Late na siya nakapunta. Nanatuloy siya. Ay, dito ko sa Kasi Iday kay para si Lenny magpaano ko sa ginagawa. Perfect goal na ang tato. Patok ka na dito. Ay, dili ko na patok to. Balo ko dito. Ay, bawat Budlok ko. Ah, dili. ang ganda. Hindi, para parehas tayo lahat. Perfect goal. Diba? Budlok lagi ko magpatato. Ay, nagla ka. Hadlo ko gumapaan. Pero kung ano, bilihan Hindi. ko. Kaya, Iba yun. ano, ilang kung ako ay natataas sa kulay isang pangalan. Ayan naman yung tutang. Ay, dili lang tayo. Magpaalam na po. Ano ba? Parang siya di mo kasi yung kauban mo. Kaya hayak na. Sabi mo, may nag-heart-heart. Dahil hindi. Kaya sa doktor. Ayun pa ano yung gusto ko. Yung last mo na patato. Yung doon talaga sa part na yun. Yung vitamin C. Ano, nawala. Matanggalin at vitamin C. Nakasakit ang ano. Sandali. Ay, hindi. Magaling ka din.
Dahil open pa ang kuan ba badaghanan? Oo. Dili dagat tao. Wala na yung tao paggabi. Ang depende. Depende sa sitwasyon. Ano ba ang balang balang? Dito sila na, Si Rio, sa TikTok nila rin siya. kaya pa siya. Oo, lilat tayo. Di kaya ka sa TikTok ate? Oh, masayaw. Unsa masayaw request. Nag-look mo ba? Inaano yung takong color sa buhok lang. Dati. Inaano yung ba? Dobit ako na. Sa dati, mga pamahan. Ano nga gusto ko na ako mga ako. Ang ako. Inaano yung pala. Dapat napansit mo na kayo bago umakit. Ako dito, kung saan naman si Kuya Papa kay gutom ba? Gutom. Tumal lang ba dito? Ano good? Ano good ang mga? Wala siya, kapatid ko, mga bata. Nadumi-dumi yun. Ano? Nano mo din yung ano? Nano mo na siya eh. Ano galing na hatuan na kan? Kasan? Asal mo? Asal mo ba? Masal mo. Sapo na rin. Oo. Wala, wala na nasa ako ah. Lagay mo dito yan. Kaya na yan. Para malapit lang. Oo. Para lang natin. Kuya na ba? Hello, man lagi. Ano Ang ko? mga Tama ito ko lang. hindi ano, babang usapan ko yung isa. Ay, hindi man masyado ano. Uy, tapa kayo na uy. Hindi masyado ano. Hindi good. Mas ano kang taas mo. Uy, Hindi nga Wait, umabot no? ko ng isang oras sa akin. Yung mga day. Oo, sansal ko. Wala nang naman ako. Dali na yung mga. Ay, tama. Ilang lang. Kaya kita nga, plano nga din yung ito. Ay, pagsabalay na ulit ang pagpatuloy. Makakauwi pa pa. no? Habang sa ito sila. Dalagay. Alam ba? Ito mo diyan. Ano naman yung akong taon ganyan na ka? Kuya. Meron yung pakunan. Bakit na? Kasi meron yung preto. Siya. Yung gila ba itong pangit naman yun? Ayaw makimanong pa.
Hindi maliit. Maano ka yung delikado maraming bukas. Pero, Mas madali. Kung dito sa Ha? wala masyadong ano yun kasi. Wala. Dahil lang siya. Saka yun yung masyadong mag-titid. Hindi masyado ha. Ay, dapat pala sinambay na lang natin sa kanila. Malaki sana nila. Hindi ko sinambay. Tulog ka sa Gawin na bigla, magpakasita. Uy, tulog pa lang sa bata. nakakabit sa nasari. Hulog na, ikaw na lang kayo hulog, day. Pantanggalingkod ka dira. Nagyawa man na kayo, nag-Friday. Ay, udi ay mo. Dapat kaya yan na Ni, lang. di ay ID. Naka-ID? Ni, di ay ID. Di mo fill up dito pareha sa ano. Ang sa Pinas, kaya pwede nakamulong mo ba Kailangan yung merit? magani, yung kailangan ng ID. Nagdala baka na akong Emirates. Ay, ay, nakadan. Nag-ano tayo si Glit na. Kay, nag-ano sa mga basilado ko na kay Tuhan, yung raman daw niya sahod naman yung katapusan. Kay, yung anak ba nagsakit, nauso niya kasi ilang ang COVID na mamatay na yung mga uban na yung kids. Ay, hindi mo Nagdag na ko kay ibang kulang ako sa kuan. Talaga lang ko. Ganina lang po siya nag-chat sa kuha, ang panako na yung naman. Ganun grade naman ako. Ha? Ganun grade na. Sila? Ganun grade. To? Four. Yata na ako ang batong grade. Kulang ba itong gibay na ako sa pagtitinta? Iya nga, mali itong sigurado ko. Pagtinto nila. Ano nga pag nakakabati? Ang po na, yung bahala ito. Dahil kulang na akong datag kay harong daan mo. Huwag na akong pagtinto. Oh, sa ate ko sa katawan ng ingin. Anong mangumo na siya? Manumbo. Ay, di ko na, wala kang mga awan. Lucia. Oh, Ako na nga lang.
niya? Mm. Jay? Say, napatugutan na Jay? Mau kan? Na Jay?
kami usok. Uy, okay. Usok pa. Pwede gano'n. Yes, yes, sir. No, I don't know. 102 now. People don't go in the car with the. Throwing the garments. I must also. Tara na. Kamay. Daw? Long time you didn't have now, I understand. This I am asked. I don't know. Ang gusto ang may piklat tayo, butang From that, Mayon ako ng amo. Since when ka magpatata to? What ka? Kung sabi ko wala dyan na siya. Ang dami na. Yeah. Ano siya to? Ganyan ko. Nagbibulbul ng basura. Nagbibulbul ng basura at tawar. Yeah. Ano yun? Hindi na. Hindi na. Atong sa ako. Hindi na. Ulo. Tutiil. Yun, nakasapat to. Dili man sa tiil. Dili ka. Ang nisa, apit mo sa Dili. ko. Dili man sa tiil. Dili na. Ay, kanina sa kanina kayo ba? Dili na. O paano. Dili. Dili na sa dili. Ginagawa ako.
ano ko pa po ang applyan dahil na ano, kung dapat sila vacancy dito, dito ko sa Karama na trabaho ako kasi. Message ako to na. Tapos pag iyan, balik na ako, interview mo. Papan. Google lang. Tandaan mo? Nice siya tayo. Okay ka dahil. Isa nga para mailo sila yung short ano. Oo, ano, parang ka din. Isa. Mag-taxi pa na sila, hindi tayo sa inyo. Nagalit na siya. Ha? Diba na si kuya itong kalit rin? Abang kasi prayer pagkato isli pa masih magpatato naman na yung nahibog yan na Yun ang magpato. Pag magpatato po, asa din ba siya? Wala ba yung Wait. magpatato? art lang man na Ang hol. tagan na ilan nga mukulo na yung tato Hindi kang iya? Oo. Alam mo siya mag-hol. apo mo ganin siya reman siya rin ito ang parang sa tesod na Tiin mo dahil. Nakakaon niya sa dala, nakahala. Tawanan na. Wala ano ano yung pagod. Ang sini ko sa'yo. Kuhaan sa laki. Pagod lang. Ganyan. Dali rin na uli alay. Saan ba natin? Kaya, ito kasi yun. Dito pa sa patabunan ko din yan. Bali pa ganyan yan siya. Pa ganyan. Paano ba? Paano ba? Yung ito, ayan. Diyan, dito na yan. ano ba yung pagkaka-forma yan isa lang kasi dapat yan Oo, isa na pag dito na ka. di ba yung sinad ko sa'yo pag sa ano sa tagilid ng sana iba-iba yung ano niya iba yung utak niya Isin ba yun ako sa inyo? Programa pa. gani Pero wala mong kukabalo ng anak din na dahil. Ano ba namang buhok? Siya, Oo, diretso lang siya. Diretso lang siya ba? ano na magic kaya madalit siya Ano mo kalagay kay ngit-ngit? Hindi pa. May anak na mas pala. Anak. Ato anak ko Ganyan to. na kay Insi. ay nice Dali ka man sa dahil. Ang mga anak. Pwede pa ito man. Dito ang ano. Ganyan dyan. Balik dito. Ganyan tapos. Ganyan dahil. Or, Ano yun muna natin? Ano naman may doon? no, sige na, isend na sa ano dahil ha? Sa Dek, kabalo ka dahil sa bata pa ko. Dagan kong trabaho. Alam mo may kabaluan na. ang pangit ng paan mo Maligyan ba ako sa una. Bata pa ko. Ito may din.
Hindi day, daday. Wala siya. Ikaw na. Ikaw na ang naglagay. Suya din niya naman. Isan gito niya sila. Lagi na siya no. Ano sa ako ng Bisen? Di ba may plan to sa kailangan matakpan din din. Share na lang ako sa messenger. Sa Messenger. Para masuya si Gracious o si Renesius. Grace ang sunflower. Ito sa Grace ang sunflower nila. Basta matakpan lang yung ano. street din. Oo. Guys, ito sa pinakadulo, ay sa pinakabuto talaga. Yep. Ngayon. Sige, ikaw na po sa Uy, magbago. Hindi, pagkagaan ko yung pigla nila. Sa Pinas na natin nagtapato. Ay, hindi, ikaw. Ano mo, ulit, balik ka. magbakasyon ka sa Saudi na ko Tapos ito isa. Hindi ko makakarinig sa ear. Ganyan. Anak na ka. Oh, ha? Anak na siya. Dalawa. Ganito. Oh. Maganito. Pa, ganyan. Pangit. Pa, ganyan. Ano magandang outcome? Oo, para pangit. Parang... Huh? Pangit Ano maganda day? Ano na lang, ganyan na lang. Ganyan na lang. Ganyan na lang dahil. Ang pangit na sinapa mo. Kung ano nang ginaganyan? Visit mo. Ang na lang nag-filter niya. Wala ba yung Peter? Sila? Na siya dahil parang ano. Oh, gani. Alam ko, baka sabi mo. Mali ito pala no. Ano gani? Dili sa lumutan na dito. Mas gamay pa sa inyo. Alam mo ba? Hindi ko kita, ano ko. Kaya po. Ano gani? Kita. Siyempre nakikinig ako. Sakit ko sa sumpo. Ano slide? Hindi naman. 7:30. Wala pa. Ang tama, 9 na ka. Ha? Paano ko ako dali? Kumakan siguro. Balik ko mo siguro din. Naman ta diri good pag kinukuha na ko si kuya. Ang pansit dito. Parang bang kay kuya pa nako. Uy, dali ka makina kay gamay. Ay, pagilo. Sa ka. Pagtasan naman yung dali. Gani na nang gyapon magbabalik ta ina na si Nini o ibo man ko patato ingan mo na to maayo si Nini ganyo. Apa yung ano? Painana na ko siya. Naman ko. Ay, naman sa kuha. Dapat din siya sa ano. Ano na wala lang. Lendat mo siya sa tabang sa delitin siya. Kaya straight. Hindi mo kay plano kung dapat ko nga. Pero okay. Naman din to. Perfect naka-permi-in. Maano. Dili ko day. Ay pulos. Na kung amo. Man kun wala ka kasi mo amo. Ano? Pero pag Ayaw ko iba sa inyo. Hindi. Ang saya. Wala. Ikaw nag-comment. kaya budak ng cellphone day asa. Bawal na mo na cellphone sa mga bata. Bukod niya, damo to sa sabi niyo. Asa imong likod wala? Mo ba itong giirog sa likod ni Mia? Hindi kaya na pugo din maglingkod. Hindi mo man itong gigunitan good asa na? Saan na? Ipon mo. Ito lang magmulakaw akong cellphone sa isa. Wala na ugak mo day? Wala man. Ano siya mong gamit na naro sa dawat? Buk mo na wag pag sa dawat. Wala na ako na
Pindot na cancel na ako, sorry. Pindot na. Kamu lang dahil ako mag-video call dira. Tulog dahil sila dito. Kailangan lang video kung si kanan. Wala na, nang tiil daw. Kita sa bukog mo. Nagula ka nila lang sa ginabot ang mag-in. Alain po, maganda. Ay, mga naman sa ginaanak ng dali. Mag-tiktok din ka tayo. Pakita rin ka Joya. Sorry, sigurado mo Punto dahil. Pilosa ka naman. De, pero ang nigakil de kay si Pakito ang magawas, si Florin ang itira. Ano kung picture nito nila? Pero siya, nag-walking. Nagpatato din si Lenny, no? Ay, sunflower din niya, no? Diri gihapon. Ayan. Gana ko lang mabasa ka ng ano lang ang picture. Pag hindi mo gana. Basta ko yung Malit siya nung papilili sa yan. Tatawag niya. Pangit na. Pangit. Tingnan pangit. Papangit sa sunflower. unang mana wala yung pato. Kaya nakawag yung sunflower yan yung patato. Ano ko yan? May spider, mag-good ko atong pagpatata na mga. Ano yung spider? Dili kanina. Kanina. Di ba, nag-spider ko. Wala ko pumitaan na kita eh. Wala, spider mo na ah. Wala lagi ko kupansin ako may ito. Wala lang ko pa rin mo pansin. Ghost. Sabi na ng filter. Adjusted po na. Grabe na kay filter ni Lenny ba? Di na makaya lagi. Wala Di na. na gugo ka ila. Hindi na ni normal na filter yung wala gatong ano. Siguro. Wala na. Urma jud ang naong niya maayo lagi. I-delete ang pande. Snow. No, wala yung gamit. Yes, wala na mo ito. Ginsa na mo snow. Kuloon kaya yung mga picture. Ay, hindi na. Sige, kita di pa lagi niya nandan na picture na sa dahil. Selfie din siya. O, di gusto ko na kayo siyang picture. Di kaya nahilig sa unang picture na yun, no? Karoon kaya makita na kung naong Lenny ba eh. Picture naman, kaya selfie namang igat. Wala gani. Si Dayan, kaya sa buhay trabaho, mabuhi siya, no? Eh, Ano sa trabaho? Mali ba, kung wala siya trabaho, mabuhi siya kung siya, kaya kabalo man siya Wala ay magpaano tayo ko. ano, Hairdresser din siya. anad ba, no? Ganyan. Dahil sa kanang sa plano mo muli Pinas dahil. Wala na kay plano mo ulit Pinas. Nakaulian akong Pinas. Pamuli sa imong inahan. Nakakabutan ang mag-ulit sa ating pamilya. Pero sa pagkakaroon niya sa kain, Pinas tayo. Nung nagbakasyon, mga sa Pinas dati nga. Hindi, arang kwarta. Oo, dali ra din mo kaya di ko pumuuli sa. 100,000 akong dala. Hindi, hatag na sa akong amo dati. Unang bakasyon ako. Da? Ang tigulan lagi.
Sige, pag kaglaag pod. Madam, ayun mo yun. Madala na yung itong alaga. Ano man hawak mo ha? Sayang. Okay, man siya pero hindi mo tagop-op. Uy, huwag mo tagop. Ah, mao lagi na. Pagkatuig Di ba na yung ko food dito. na to, no? Oh, pagkatuig na ko dito sa yaha. Nara diri sa Dubai. Oh, nasa tuwagin. Mano di man siya muhatag. Mahatag siya pa rin yung mama, manggod. Karaang tao ba? Gusto namin nag-Muslim. Hindi niya yan yung mama pa, Muslim lagi. Oh. Siya. Eh, wala kita. Kung amo muhatag nag-o pero inihap ang oras. Mao na nakundinar siya karon. Pero lang yun lang mga imay ito mga sabon na mo. Nadugay. Mo pa'y paggawa sa kit, mga tanan. Asa na mo? Tiguang? Da? Makapagawa sa nag isang bulan na kaysa. Dakong ano na kaysa yaha, tigilin na kayo. Kung malaga, wala ko problema, bukan tayo. Pila edad? 29. Mag-30 ka na October. Ingon gani akong alaga si Kiana day ba? Ida siya musugot nga mahawa ko. Ingon to iyang papa kay ako daw pasuoton pag manghinya daw si Kiana, ako daw pasuoton sa simina sa gown. Bahala rin mo kadugay pa ato ako din hiag. Di mga selfish sila no. Ang ilang una ila lang to ano Lalo. ba? Sabi nila man, gali lang ka sa tuwa karon sitwasyon mo. Wala mo sila kasabot sa itong sitwasyon. Okay naman man na bahot ka. Pero ni po na to freedom no atong kaugalingan Online pa ba. utok pa. Hindi na lang termina lang ta. Tulog sa balay sa pinakatuig. Yawa. Bro, magkanang wala sa Dubai, murag nasa Saudi. Grabe itong kaluoy nato sa Saudi day ma. Kita ka pamurma dito no. Labaw na ikaw day no. Ako ang pinakaluoy ato. Ano naman, sila mong amo. Alam mo, good. Ako ba sa Qatar ko All dati. force ang uniform from head to toe. Bata ako sa Qatar ko, kambal. 5 kabulan, uli pa. Ano man. Ako ganahan. Ay, ikaw ba today nga nasakpan na yung mga amo nga Oh. talagoyo na Ay, kalab- kamboy? Wala si Baba. Ang Sa babae bakasyon. na amo. Dala sa, ano, uyab niya. Ano na tong yung best friend. Lahi mo din mo sa duha. Sa gabi eh. Hindi niya, sa akin natin na kaya. 4 man ako sa gawas. May garage ba? Time ni, pagtara na ako sa ro. Ito anak daw yun yung laki. Nagbitan sa sakyanan. Iuwa o yung likod na to. Balay lang sa Ibutan utangan. yung babang. Butan. Butan man sa lugar to lang. Hadlok sa kanat. Balaan man ako yung si Cristo. Pero Makabulan. Timing di makabulan ko ato. Paulit ko niya. nagidi siya nagpauli nimo. Oh, yung ginasun di ba ba kay emergency lang daw kay pamilya ba? Yawa na lang po pa ng istorya. Di ba may kayo kasi nabot ni Baba to kay kay sa kabalong English ba? Okay kayo dito po kay kambal akong ginagawa ko dili sila ako ang oras ba dili sila gusto. Anak man pud ako ako ang oras dira adi sila ano. Pag matulog na ng mga bata alas 7:30, alas 8, wala na ko trabaho anak. Di ba okay mo sila kay alas 8 to 8:30 limang mata. Wala man ni bata. 9 o'clock matahon ako ko alaga. 9:30. Limpyo na sa kwarto niya, ready yung gamit. Sa ato ko kusina. Matupag ko balik anak pag mato sila sa eskwelahan, mata ko alas 9. Ami, kateng hapon, titig pahulay, medyo na. Matukupan, tiguang. Da? Ay, magkita na kita bahuon, tiguang naman sila. Mangita lain mo na tiguang Arabo Oo, day. mangita yung dahilan. Kung anak sila ba kuti-kutihon. Bisag naglink makakita ka na sila maglingkod ka, di na sila mahimutang. Wala mama ni madam dito sa Lebanon, makakita maglingkod ko. Na. Mangita di sa trabaho nimo. Mo nang di jud ko ganahan basta na ami didto. Mulupigan pay amo nimo ba? Wala ka, wala ko. Tuloy lang to kasi lang to mga subo. Wa man no nag-explain ra man. Namang Ay, magsigig ka na at to kusina, mangitag mga Oo, gamit. no? Mangutan na nga nung Kung nahurot. kuri-kuri ba no? Di Nahurot- ikaw nga nagpahuway makadungog ka syempre murag makuan ka. Sa man eh? bukulong po nito ko. Dili. Ay, pag lakaw-lakaw, mabot pag kwarto na mo, mag-tan-out mong kwarto. Ay, daw yung limpyo kwarto. Hugaw, Di daw ba? hugaw. Hindi sa akin kibik barang kibik lang. Tiil ako, hindi na nakataw. Sana all my lucky. Dali ka man day siya day no? Madali lang. Kasi maano. Chris, may picture ka na ako na ako.
Eh, Ate Gil. saan sa'yo na? Hello, Day. Naku, dali ala. Okay, sa lakas. Istorya lang, nakita mo. Ha? Tulugan ni Lakas, dagang ko lang. Ang may paramdam. Okay, sa basta. Sana naman nagpagin ka yan eh. Hindi jud kay snow nila niyo. Okay. Gilak-gilak mo diyang mata. Kay gwapa lagi kay go blooming lagi ka din sa secret ano ko. Dai blooming lagi ko. Blooming lagi kay ko. Dai. Kay ko. This is secret ko. Share din. This is secret ko. Yun na po na sa pabisbis. Ano? Ano niya yung style? Gawa lagi. Awa lagi. Tama kayo no. Tagaan ko pa. Duga daw. Duga. Si Gracia lagi dili blooming. Bisag na bisbisan firme. Masuko na ko na buwan. Di na lang ko kayang babaan na. Ano yung dati Grace? No. Sa'yo. Worse pa na. Ano man? Di ba wala siya off? Wala sa'yo, pero hindi pasulod sa kuan. Ano di mo kita sa amo ninyo? Man daw yung amo hapon nam daw mo uli akong ginan mo tahay binay malimtan imong amo yang mobalik. Di, yung silingan ba? Walang silingan makita. Kung yun na pag Kasi amping driver na niya yung lubutak daw. tayo. engineer man daw kuno na. Ah. Engineer di man mo pato mo kuno ging ano Mahadlok, mahadlok mahadlok. sila kay nabot sila Educated ba yan? Sabi naglokal. Educated. Sabi Oh, naglokal ang gani, kuan. oh. Lokal ang mga amo. Hadlok mo sila. Uy. Kung ilan ang profession, di ba? Sila Di mo ako ako dai di jud ko magpasulod bahala Uy, uroy. bahala ka rin magsalita. Kulba tay ako. Sili, hindi wala sa kalaban. Gaba gaba ba. Ang Kanang silingan butan ng imong mga amo anak. gani. Ang silingan ang problema anak. Kasi may Ha? silingan ba yun ako? Wala mo ginagawa si Gracia. Pero kung ako hindi ko na ako na dai ba kay wala ba di tay ko ang dili ma ano. Kasi kung amo ni dili makita silang mga kapitbahay. Ano? Ito ba? Hatag siya. Mga kailang. Kaya na tayo mga amo ng Gani. Ito lang. Bilay. Haog. Balay din. Amot na mo ko mapangutan na. Hadlok ng ano. So, gigit ka ayo. Ano ko ba? Ha? Ito, ibalap mo. Katapusan ang sa Gilana. Oo, sila mo dahil ito na kayo sa taon. Para nang muna kanina, alam mo sa Maganda na yung pagkadali. Ay, nakabagin ko yung mga nagabigit. Dili edad ni mo niya. 29. Magulang ng 17.
ka nang mawa ko sa kung amo day matag na nila akong ginag-service. May amo gatang nga amo wala. Mo madili jud. Nya kay under man ko sa company visa ni sir. Sa company visa. Oo, Company company visa pero na ko. imong bisa sa Ha? imong bisa nakabutang nakatat. Sa iyang kampanya. Dili, kung makabutang man ko na dito sa imong Profession. profession dito sa visa sa passport nakita na. Lahi dili siya helper. Sa trabaho sa iyang kumpanya unsa to ha? Kaling bookkeeper. Mga taga nila pero Pero, natanaw ko sa mo. Gitan-aw na ko daan pag anhin ako diri. Ang gibutang niya dito bookkeeper tapos sa iyang kumpanya. ana siya pero makakwaon nila gahapon. Hindi nila dapat madepende. Akong ingon oy. Kung dili sila ireklamo na ako na mas makakuan ba sila kay nganong na ako sa ilahan ng trabaho niyang akong gisa na sa ano. Labor pati. Hindi na sila Ay confident ako anak. Sure. Hmm? Di ko confident ang short sa una kay kanang ako din. Kabata ko man ko na din. Nadagma ko ba. Niya. Sige na ko kanaon to. Ganahan mo kay sa una sa mga. Kaya mag-try na. Kanang kugang Pagkugang tugid. gani, ganahan kay ko ana sa una dai. Nagigil ko ana. Dami kay kugang no. No? Dahil akong manghod dito, manghura na mo. Hili yung allergy man to kay butoy-butoy. Dahil ang tubig-tubig. Pag pislito na ako na sa una. Gagawin mo na akong sakit sa una. Atong ganiha iya malisod no, kung ano no, pagdako no. Abigan ako lisod ni day. Tayo naman na kay mga gaway-gaway naman na. Iba sa first lang ang sakit. Hindi ka tudong una juday. Pero yung higimok akong kabukugan. Sakit magyapon siya pero makaya ra. Ang sakit. Nilay rin sa kanang first time. Lagi naman sa una. Kaya nga. Pero pag naana juday ka nang ka-addict juday siya no, kanang marag ka marag ano nimo ba? Una-una na po ka ay magpadatot po din. Sunod sa likod ako din. Sa kong taas din. Sunod balik ka din. Pero magsayo na ka. Friday, Saturday ko dapat. Lagi naman siya ka naman. Kaya Friday, Saturday ka andito. Kuya kay ano, na-respect pero may dapat kita pero mas malaki siguro kita mo sa ganito ya. Oo, lagi. Oo, lagi. Mas malaki naman talaga ang mga extra income. Kaya sa... Tapos hawak mo pa yung oras mo. Yung, si ano, nag-resign sa trabaho. Nagkaroon siya ganun pa. Tato na lang po. May mga ibang lahi din yan nagpupunta dito. Hindi ako nag-aalam ng wala. Ibang mukha. Ah. Pag ibang lahi, yung service kasi. Ah. Ay, may nagalaan din. Hmm? Okay, may nagalaan. Sa mga kay Blake o kay... okay na pag-atin na si Rowena. Ganun na siya ng pagkakas ko. Pero ang
sa kamot ni Dodong, dito din. Sulit kayo ng kuhanan na rin ba? Ano na po kaon? Ganina no. I-print ko pa, makita ni mo yung mga TikTok mga Ano lang yun ah? iyo. Ikaw din ko ano to daya. Kaya ako dito. No, thanks. Ano siya? Go. Mag-save na. Shader. Nakagibutan ka na nga apply sa gumanin mo? Ha? Pag gumanin mo anak, i-apply? Wala. Wala lang. Ano lang? Dito kami yun. Sa Tahir? Lipanting. Nandyan sa baba yan, hindi eh. Ano pa yung ayak ko? Aman tato. Nanoon. Aman tato. Tingnan ako na ma-open. Aman tato. Mo dyan na lang. Oo. Para ka ng mga tato artist na sila yung artiral na mga competition. Sana mga ano lang.
Kumusta ba? Kuya, wala ka sabihin mo, kuya, wala kayong meeting ni ano ngayon? Lenny. May pangalan din nito ko. Christian. Ito ang live. Saan ba? Ito ni si Raja. Ano na rin? Bakit mo alam? Mag-comment mo ko. Gusto siya ni mag holy water. Ang namumog. Reality hurts. Comment. Panagutan mo siya maray. Ito ni Heidi. Ka Heidi. Napakliksis ka din na. Kasi gira. Taas. Kiss-kiss. Ay, di ba? Ayun ang kiss. Ito din ako. Ulot mo. Love you. Haha, love you. Hindi ako lang mag-comment. Kasi So, mas dimension na po niya ang babae. Yan siya. Ayan. Ano naman siguro sa tatat? Ito, ano lang. Mahanda siya ko sa tapos. Ito ko niya alas January. Pagkat isa na ako ako dahil. Putos mo dahil tayo sa taas pa ko sa yano. Oo. Doon yan, kapag matapos ako ah. Mukha na ako. Ano yun? Lagi mo mukha, lagi. Damay tayo. Ay, ano? Sige, bagay din mo sa aming buhok. Ay, ano. Kira galing ni Day? Kaya pa rin diba? Uy. Tigay na lang ako. Sticky putot mo dahil sa personal. Ano yun Day? Kaya mo maging guwapo. Ewan na uy. Ay, di na nag-start. Pachat-chat sa ako, na ano daw maganda i-post. Sabi ko, ito. Hello. Kailan tanawa ang picture? August 4. Yes. Oh. 4. Ay, gajat-chat mamaya na. Oh, good. Uy, dagan kayo kay reactor. 200 plus. Tagal mo ka na siya pa rin sa ML mo na rin. Paniso mo. Tapos, Tapos, namimigit sa katapusan na siya. Pag yung pagkakuha ko sa sahod ko, babayaran ko lang yung utang ko kayo ng kayo ko sa'yo. Iaabot ko lang. Abot ko lang bulitan. Day, hindi mo makandate. Kinasip biyaan mo. Katapusan, Thursday. Bro.
Thursday ba yun? 28 ang yung sa Oh, yun, yakit tapos naman kaya mo mag-take. Okay, Wala ano? si Tudy. Si Tudy. Yung Wala. makati. Cancel. 29, pwede. 29? Wednesday? Webes mo na plano. Webes kay Friday. Wala trabaho, so sorry. Pero di ba I think day night lang ito yung mga puto. Di ba pwede? Nakasipat ang gabi ito. Ito naman kasi event ko nyo. Kita na yung pariho. Pag-awas mo yung sukuan ba yan. Nag-book mo na ito. Event at tuan. Dito na gaya pa mga dito na. Nag-dini pa na yun. No? Surprise! Balik ko ba niya ayaw? Wabo. Nilibero. Oh, nahala yung magtindog ko na lang. Sama gini mo? Sama gini mo? Ay, nagtindog. Nagtindog. Wala. Madagay. Ano ko pa ba? ha? Wala man na. Ang pansit ng nasa kong utok. Gani, doon din ako ang look ko. Net palagi nung ako na kung kami napagpagpuni ko dyan. Bumalik na po siya kalanti. Kabalo, hindi po siya nagigutong mo po. Ay, no, ang galit ka niya. Hinagpod mo, nagala ko na ko. Wait lang po. Tama na ko na kaya. Ayun, home now. Ma'am, pwede pang pwede na po. Wala, uy, wala yung ano. Ako guys. Iba. Wala ba yung ban? Hindi di. Ay, wala ako. Ako lang ano lang. Isang. Kabalo. Makita. Ano yung dati ang duha ang kita. Isang. Asa na misin? Di i-post mo ko. Ano sana ko na po post wala ko rin. Kasi ko lang iro. Iguwa Ay, wala man siya. Ano Sa dahil? filter na yun. Kaya po, eh. Pangit na yung kuha. As in. Yaw kailangan. Wala ka, ano man eh. Oo. Hindi daw? May ko, SD kailangan. Hindi siya ano. so ano dyan? Ang kanilang kamot, ano ako diri? Uy, ihok. Layo kayo. Ito. Sige pa ipuan mo. Ano ro. Daw. Ako lang i-edit din. Daw, kamot daw, be. Sige. Kamot daw, be. Ano? Sana. Pangit rin. Tumit, ipagulak. Kaplante. Balik. Saan ang kuyang first uncle? Kung amo niya dati? Sino natin? Ano yung kay Kuan? Dahil video kayo pa rin.
Hindi sila yan sa Ajman. Hindi, wala ka. Natulog ko sa mga ako may mamahal. Wala na po yung bata. Medyo ang pinto. Ito ni ang angkol. Sa agad. Muna yung amo? Isinda, may ikakliyan mo kaya sa ano. Ngit-ngit mang good. Inya na lang ipagaman ay kaya ako sa mga excited na. Ah, dili di ay. No, effective no. Ito na. Ako eh. Mutan na sa pang. Hindi, ang pansit talaga. Ana gani unta ko ay dayan ang pandit at iman na. Wala, may tao dito. Wala. Asa ba si imong bana? Sila ate ano din ay. Inya pati sila mga hindi. Yes. Sila mga hindi. Dito di na ako dito. Inya mga.
Wala daw kaya. Ha? Wala. Unsa? Ayaw ko na. Ito. Unsa nga? Wala ka ni balik na mama. Di ko gusto yung ganyan. Ang kalimot. Bro, kuya, wala kayo balik na. Pinapunta ko kagabi tapos sa huli din pala ako. Unsa yung gusto? Ano ko pala mo eh. Di man lang yan naisip na pagod din ako sa work. Nanabi na lang niya ako pinapunta. Pagkalis mo mga 15 minutes daw. Pinalayas mo na daw. Iubo po ka no? Gago na tawag si Oliver. Ano ako bago na ko dito pag ana asa ka lang. Ano ka nagbayin ko nasa bahay ako wala ako sa bahay. Sagot na ako. Ano niya? Na atay ko. Malan siya. Nakatay na, naliho. Ay, lagi naliho. Sige na. Yung kita anak asa ni open. Ito mga ganyan. Nalagot pa yan eh. Wala. Ito alam. Ay, thank you Lord. Last resort. Ang pansit. Lad, kasi ito ah. Ha? Basit. Basi nga. Uy, pansit dyan. Ay, sorry, dodong. Ako lang, ganun yun. Hi, Be. Ako pa sila na yun. Oo, sumansi yan. Ay, nag-ano na siya dahil nag-off na siya og ano. Sa ano niya, sa active niya.
Ano yung kanya ang tingin na naman siguro ko ano. Huwag yung gihagos ko yung ganihara na. Haggard na Wala man dahil mo kung agad ang hindi mo na ako amo. Ah. Nangamadang mo ka na pumalag. Ayun ang pinagapit ko ito. Ha? Ayun ang pinagapit ko ito. Agora si Kuan, si Ben, si Henisnis, Scam.
Touch ko niya kung color ko yung lagi. Touch din. Kita niyo ng original na design. Layo na kayong original na design. May isa tayo taxi dito sa inyo.
rin. Lami kayo ba tayo na ano? Lunaw ko no. Hindi, lami kayo sa loob-loob. Hindi sa ang sakit mo. Pwede. Pit naman. Ang pansin. Wala mo itong sabaw mo. Ah, Sabaw ganyan. Lami gani no. Murot din akong gulay. siyempre, lami ka na lang talaga akong mga Yung trabaho niya dahil? maintenance. Kasi trabaho ron. Wala. Ay, natin kay ay. Yung trabaho sa gawas, trabaho ko sa balay. Uy, hindi naman ako nagda sa buon. Kanang gusto lang niya. Ano binasa tayo mo? Hindi din na magluto. Malipay ganit pag nalas. Kanang gusto niya kanang tanan na kanang uli ko dana niya. Wala na sila ni istorya. Mahal siya lang. Ano gusto mo lutuin? Ah, o ikaw. Ganan kay ko anong laki yung lumuluto ay. Pwede mo ko pa ganan luto ko. Siya din ang makikuan dahil. Pero pala ikit mo kayo siya. Ah, kalawbok? Hindi mo po sa mo pala okay. Every ano lang Pero mo. dili siya. Okay, so na lang meron ka na kasi na ganyan na inom. Kuan. Ano nga, ano lang ang naman niya. Pero, paano hindi siya dahil? Gusto ko hindi siya ano. Muli ay na siya. Naumuli siya dahil. Wala sa it. Muli siya ay sa imang sango po. Ilan. Sakit. Sakit eh. Normal. Love ba yan? Lumal mo na. Pero mabalik naman siya. So, 2 months ata yung Kontrata vacation. ko pa din na din. Hindi yung ano Ma-end kontrata. yung kontrata katapusan sa October. Kasi ko ang sa inyo ko man ulit. Yan naman siya pero ano Ang dahil nito. I-block na kung siya. ako. Ulit ka dito lang ang habhag. Pahit may tagpok ha. Ano tayo tagkong sa ubos. Yung katong tambal ani dahil. Naman sa ubos na. Tapos maghulog tao man ulit. Hindi siya mulog. Sa it. Dali Ikaw, lang ako muli ka maghulog. sa 11 na. Or dahil, ibilin lang ako sa imong imot. Ibili lagi, ganyan lagi. Pwede man ikaw ang ID. Wala ko yung ID. Gani, sa nijud ko maghulog. Talong ka niyo mga narits. Ambi doon akong bagday. Nakaulat? Wala ba Nakagatato na kuya? May nang prepare daan ba? Wala. Prepared. Dala ba na ako kung inere? Oh my God, dinadala na ako. Wala, di na. Pagkakasunod balik. Ano kayo Mary? Eh, dapat nag-ibarits, no? Wala na wala naman siya nakahulugan din na, no? Ano? Bakit ako? Wala mo kung nagdalagwagi. Di, ang gimilit sa kang bisa, isa ra na. Hindi, ambil ka na sa kuan. Passport, nakadikit. Hindi siya eh. Expired na akong Emirates sa 2021. So, nagkatiwan na magkaroon no? Oh, sa December. Hindi ka 9. Naasay dati sa inyo mga hindi. Pangit ko siya day. Uda ko yun. Muna sige na kong taguan. Lagot kaya na itong mga passport o mga kuan ba. Oo, pangit tayo. O, mulay ka, filter. Dahil wala nagdalapal na kasi tinuray na ano. Yan, di pa kita pangisipon. Bawal gano'n. Yawa kayo. Di ka kabantay, nakuhaan ka. Mura ko siya lisang. Ay, nice kayo ang gamay dahil. Gani, no? Huli, hula ko na. Ano? Sa gamay ko na ano, na amoy secure. Sana mong malaking cute.
Ang gani. Ito, Doy. Oh, mabubuon na eh. Ang galingan na talaga yun. Congrats. Malapit na rin talaga sa ngayon. Makauwi na rin kami. Nag-iintay na kasi yung budget niya. Birthday ko niya ang tinatatuan mo. Happy birthday. Ay, salamat. Ginatay, dunga na lang. Ito ako. Ewan ko ba kanina sa lalagyan pa. Hindi mo nalalagyan ng white kaya. Lagyan pa na niya. White Hindi ko nalagyan white yan. White talaga yan. Welcome ka? Ewan ko. Huwag na. Hindi mo makailangan. Mas okay kayo yung may white apron. Iba ang... Lain dili na yung ang outcome. sa white. Ano naman ang ano sa white. Oh. Shit. Wala man, wala. Ay, kanang sa inani na ba, oh? Awa sa kilid. Oh, wala lang. Oh, sa inani, oh, sa Wala na sa kilid. palit gihapon. Wala man, ay, wala man siya dating. Mas okay pa ng ano. Normal rin, eh, napag-white ink ko. Uy, pala yan, nagtagpulurong buko din. No? Mas light iya. Mas light ba yan, ha? Oo. Awa. Ay, oo. Murang good siya. Ayan, wala may butangan ng white ink sa kilid. Okay ra ya, walang white ink. Huwag na yan. Mawawala ang view. Napatay niya ang dark. Ang pansit. Pag wala na ka nag-sim na yun, nagkulis mo ka sa lang na ligat. Tulog na yun. Kung andun sa Hilton, nag-inom na naman yun. Ano pa si Kuya Lisa? Pwede na ditabunan dahil. Ewan ko lang. Yawi din natin yung takpan. tabunan. Oo. Ay, tugnaw na. Pilit din ako ng anak. Ako sa mga buko. Asan mo buo na? Ano kayo? Ano kayo ko? Ay, mas cute talaga ang maliit. Medyo naman. Ay, salamat. Mananag siya. Ay, hindi mo talaga kailangan ng white ink. Kasi mawawala talaga ang view. Kaya na yan, sabon na may tubig. Disinfectant yan. Sapat din ang luya. Sa kalibid gan. Iwa ko nag-live ay. Wala. Ay nga, Nanihara man kasigi pangutanaan ang sulay god. Nagbulas dito sa siyempre. Dapat ko itong bubuk. Ikaw mang buwan. Ano ko katindugo ng bunuan ko. Gusto mo kumulakaw. Wala, excited. Hindi pa lang kung di dali-dali sa akin. Hindi mag-ano ka. Wait. Ay, tulog na ka dahil. Kurog na ko, tugnaw na kayo. Hello. Ay, nakabulog na. Wala na. Ya, salamat ya. Oo. Ito bili mo na. Sorry, Beef pantin. Screenshot ko nito. Oh, isang kay Aya. Salamat ya. I-receive mo mo. I-send mo mo kanya para ma-receive ko yan. Ilukta na rin. Uy, ano mo ba? Ikaw dahil, kaya pag-asok mo. Hindi pa kami magbasa ng agree na din. Putik na may mawala ni Gabi.
Nanti ma. Ayan, salamat ya. Salamat ka. Aalis na kami, bye-bye. Balay ko pa, balik ako. Naman gising kan? Nasa daw? YouTube na yan mo eh. Naman kan? Ano mo ba? Tama ko ba? Kaya mga nila. Kinaam? Shot na ya. Shot na ya. Pwede magsuklat tayo. Sana pulo lang tayo dun. Ha? Sana pulo lang. Hindi. Kape nga yung 600 ako din. Gatang sigaw mo yung. Awan sa film din naman mo. Awan sa film. Sana pulo lang tayo din. Saka pula po. Sana pulo lang tayo yung. Utang mo lang. Ano yan? 650 tayo. Nakalagyan nyo kayo suplit tayo. Yak nga ron, kulit ni Jun. May suplit mo? Siya lang yung something nga ron doon. Kulit ka kagin, paulit-ulit. Unlimited. Awang nga ron. Ito yung leg mo rin May matang diyara. Sana pulo lang. Diyan. Pwede mo rin. Tulong nga ron, isublim.